Magandang araw po sa inyong lahat. Si Dean Mel Santa Maria po sumasa inyo muli dito sa Dean Mel On Air. At kasama ko ulit ang ating suki na co-host <laughs> si... Attorney Jen. Kamusta Jen? Okay naman po. Busy kahit uh, naka-vacation yung iba. Tayong mga abogado halos nga, walang bakasyon. But... Walang bakasyon. <laughs> Alam mo, kaya, kaya naimbitahan ka ulit namin ngayon sapagkat uh, ang daming mga na issues nung nakaraan na linggo. Mm -hmm. At merong mga bahay ng constitutional nuances. Eh. True. Diba? <laughs> yung uh, halimbawa, yung pagkasabi ni VP Sara na no comment doon sa West Philippine Sea. Tapos yung desisyon naman ni Sen. Trillanes na ibinasura ng Korte Suprema ang proclamation number 572 ni Duterte na nire-revoke niya yung amnesty ni Trillanes. Tama di ba? Diba, yung pangalawa at pangatlo, uh, yung uh, si Mr. Key Bolloy mm. making so many demands for his uh, participation in the Senate, pwede ba 'yon? Di ba? Sabi pa nga nung presidente, will tagging. Oh, ano whale tagging? Tail wagging. Tail wagging. Tail wagging daw. At Madabi pagkatapos eh... Hinihingi yata, no? Oh, Tapos yung si Mr. President, sinabi niya tungkol daw sa traffic. Tungkol sa traffic, alam mo sabi ni Mr. President, eh, disiplina lang ang kailangan sa paglutas ng traffic. Naalala ano, mo yung helicopter? Yes. Oh, I, <laughs> kaya, I heard that. <laughs> kaya, at... at Ilan punta, di ba? Dapat mo yes. ka ng example. Dapat nararanasan mo kung ano ang traffic. Mm -mm. Di ba? Hindi ka nag-helicopter. So, Saka, oh. hmm, parang, diba? ay, may rin naman tayo mga kababayang may disiplina in fairness yes. naman. Yes, wow, oo naman. Though meron din na, uh, nako, mga pasaway. Oo wow, nga, oo wow, nga, hmm. pasaway. O ano, Jen, gusto mo nang umpisahan itong ano, Itong ating uh, usapan ngayon at sana po kayong mga nanonood at nakikinig ay makibahagi sa amin at ishare ninyo ang inyong pagpupuna o opinion uh, taliwas man o... Uh, agree yes. sa ating mga sinasabi sa pagkatiyan po ang diwa ng isang demokrasya at uh, we can take it on the chin. Kaming mga abogado po, kami <laughs> madali kaming wag po kayo mag-alala, i-troll nyo kami, uh, sabihin nyo kung ayos nyo doon sa aming mga opinion, ayos lang yon We can take it on the chin. Parating na kami sinusuntok eh, di ba? Pero bumabangon pa rin. At we take it in stride. Yes. Because it's part of the territory of commenting and making an opinion. You do not mm -hmm. expect everybody to True. to agree. Mm -mm. Di ba? To agree. And we even we know that. Kaya wala akong problema. Sige po. Makipag-share po kayo sa atin ngayon. At it's uh, part you know, of a democratic country. So, eh. Kaya, at huwag nyo rin pong kakalimutan mag-subscribe sa ating channel okay. sa Dean Mel On Air, Torni Mel Santa Maria sa Facebook at YouTube, pati na rin po sa Spotify, Spotify. at Apple Podcast. Ayan, medyo lumalaki <laughs> ng ating... Uh, ang ating yes. komunidad muli, Jen, uh, no? at uh, pagdating ng eleksyon na yan, siguro malakas ng ating banat. <laughs> <laughs> Sapagkat uh, pagkata. Pwede, pwede, na yung ating mga community magrarali na tayo. Mag, uh, <laughs> magrarali tayo sa luneta, nakaligay, naka-t-shirt tayo lahat. Hmm. Dean Mel on Air uh, participants. <laughs> followers. Uh, oh. Supporters oh, of Dean Mel. Kapatid. Kapatid, okay. kaibigan. Kapamilya, diba? kapuso. Di ba? diba? At saka si, oo, oh, may lumipat na sa kap kap Kapuso. Kapuso ba, GMA? Yes. Oh, wow. We're very happy for showtime. Oh, talaga. Yes. Ano, ano? Uh, uh, yes, in fairness, din solid showtimer. Solid show, <laughs> solid showtimer ka. <laughs> Kasi ang dami nilang pinagdaanan na, kumbaga, hirap din, but oh. they still, you know, they're very resilient, which is very reflective of... Uh, the Filipino people So so fan uh, kami ni Vice Ganda. Yes, fan ako ni Vice Ganda and mm. nung iba pang hosts ng Showtime. So, yung so, kanilang ka pagpapasaya sa mga kababayan natin. Doon eh, talaga eh, pa, ako. Ito parang TVJ, hindi pa yung Planet TV. Yung mang, yung yung <laughs> mga kamag-ana ko po na medyo may edad. Syempre. Oh. <laughs> Doon po sila. Siguro po ano eh, depende talaga sa generation. Nung araw na interview na kasi ko ni ano eh, ni uh, si, si, si Tito, ti, ni, Tito Vic ni Joey. Yes. Ni, jo, ni Joey dun sa kanyang show na Wow Mali. Tinimbitahin niya na ako. <laughs> sobrang daming tawa din ang na-provide no? Yeah. <laughs> sa ating mga kabataan. Correct, Grabe yes. Wow Mali na yun. But, with respect to the um, first issue that we will talk about. Oo oh, nga, ito. Kasi alam niyo po ang West Philippine Sea. Mm lumang tugtugi na po yan pero napaka-importante sa ating teritoryo at sa ating bansa at lipunan. Sapagkat itong China, alam nyo naman po nung dating administrasyon, eh talagang eh, yung administrasyon dati, eh nagpabuli. Mm -hmm at hindi lang yon parang uh, parating sang-ayon na lang ng sang-ayon sa China noon yung administrasyon noon ibig sabihin walang uh, walang ano walang wala siyang uh, impact statement uh, against uh, uh, China habang uh, pumupunta sa Ayungin Shoal, sa the West Philippine Sea, tuloy, eh, lumakas ang loob ng China noon. Mas lalo pang nagtayo ng mga garrison doon, di ba, ng mga facilities. facilities doon. Kaya, kaya, ayun, yun ang nangyari. Kaya, kaya hanggang ngayon, yun ang nagiging problema. At, ang um, bagong administration, to their credit, mm, Yes. They are making certain statements that really go that really is not in accord with yung yes. policy nung araw sa mm -hmm. sapagkat ngayon nag um, pivot na ulit tayo sa sa US, sa Australia, sa Japan mm -hmm. and sinasabi na natin forcefully na hindi sa inyo yang the West Philippine Sea na yan. Yes. Umalis na kayo diyan at binob binobomba niyo nang tubig ang aming mga tauhan diyan sa mismong lugar namin. Mm -hmm. Di ba? And Well, of course, we also appreciate the um statement from the president, right? Oo. That um Filipinos do not yield. Sabi Correct. niya. Correct. Ngayon binigyan ng ninininging ng comment. Mm. Si nakikita ko napanood ko eh. Yes. Tungkol sa ano, Template. tungkol sa Philippine si, Sea. Uh, uh, oh, oh, right. uh, according to Rappler, nagsalita na si Vice President. Ang sabi niya two words no comment no comment, comment. di diba? Kung ikaw, uh, kung ikaw attorney Jen, at narinig mo yung no comment sa isang issue na napakahalaga sa inang bayang Pilipinas sapagkat nga ang involved diyan eh ang integrity ng ating teritoryo. Yes. At uh, ang ating posisyon jan kayong China ninanakaw ninyo mm. ang ating teritoryo. Kung nakarinig ka ng no comment at iba pang pagpapaliwanag keso napaliwanag na daw ng kapatid niya. Ganun, something like that, parang ganun eh. Eh, ano masasabi mo dyan? Yung ba ay nagbibigay encouragement sa mga Pilipino? yun ba ay nagbibigay ginhawa sa mga Pilipino or at least any verbal assurance that uh, that uh, uh, The any public official for that matter mm -hmm. Will always have a very consistent Line of uh, thought or answering yeah. Or policy in line with this uh, With this situation What Of course um, It is very disappointing Right? For me That statement is very disappointing mm -hmm. Since Of course It creates um, An uneasy feeling Right? Because um, Ang maaaring isipin ng ating mga kababayan ay nako kung ngayong mga high ranking officials natin mm -hmm. ay hindi ganoon katapang or kakategorical or ka-aggressive kumbaga yes. sa pagtatanggol sa sovereignty of our um country yes eh Paano yan saan kumbaga in street parlance saan na lang tayo pupulutin niyan. Basta'y kitingala at titingala diba? at sino ating kitignan? 'Di ba dapat ang ating mga leaders yes. patungkol sa uh, sitwasyon ng China. At paano pa magkakaroon din ng lakas ng loob or uh, madadagdagan yung lakas ng loob ng mga iilan na nga lang nating nagbabantay doon sa ating um, mm. Territory, syempre napakasarap sa pakiramdam kapag ikaw ay kahit kakaunti kayo pero alam mong yung mga um, boss mo, yung mga uh, lingkod bayan mm -mm. rather, mm -mm. ay talagang nakasuporta sa'yo. Yes. Oh -oh. Kumbaga, hindi umiiwas sa napakahalagang issue na ito. In short, pag pagdating sa teritoryo ng Pilipinas, walang politika dyan. True. Hindi porkit sinabi ng isang taong hindi mo ka sa o kalinya mo o may nasasabing kayo nag-aaway na o hindi na nagkakaunawaan, e eh parati mong tututulan Oh that's diba? beautiful ba? Diba? Kasi ako, I'm a critic of uh, President Dayunior mm -mm. Pero in terms of pivot niya against China in respect to our territory, e eh, I'm for him dyan tama. That's beautiful din, no? Kung dapat walang political color yes. when it comes to the sovereignty of our, you know, Correct. country. Yes, oo. So, At saka, uh, hindi porkit sinasabihan mo ang China na mali sila, eh dinidemonize mo na ang isang bansa. Mm. Hindi ka mukha nung sinabi nung isang tao dyan na hinakalimutan ko na kung sino, no? Pero sinabi, wag nating demonize ang, ang bansa. Mm. ang isang bansa eh hindi mo dinidemonize yan eh anong, anong anong gagawin mo Tatameme ka na lang at uh, uh, magiging silent ka sa pang-aapi sa sarili mong bansa. True. At saka ano, pag ganun ang thinking, eh di lahat ng natatalo sa kaso, eh dinidemonize na ba kaya nga, ng korte? Kaya nga eh, oh, di ba? Eh, oh, oh. eh. Under the International Arbitration Ruling, mm -mm. nagkaroon na ng um, categorical decision yes. that um, the claim of China mm -mm. within those areas um they don't have any legal basis. Yes, eto naman sabi ng Manila Bulletin News dito sa Twitter na basta gigita ko Vice President Sara Duterte has chosen silence over China's aggressive moves in the Philippine exclusive economic zone in the highly disputed West Philippine in the highly disputed West Philippine Sea. So na nasa mga diary lahat. Uh, hindi naman lahat ng diaryo karamihan nila iyon eh, ang kanilang paningin mm -hmm. sa nangyari no na uh, no comment na yan no comment hindi ho masama miss uh, miss vice president na magsabi ng nadadama ninyo patungkol sa pang-aapi ng pili ng China o pang panglaland grab ng China diyan sa West Philippine Sea si teritoryo natin yan yes and i diba? think um, if the vice president is listening we just want to you know give you good advice right oh uh -huh. yes you can still say um or on uh, issue a statement right mm -hmm. regarding mm -hmm. this mm -hmm. pwede namang uh, magsalita pa rin kayo regarding this issue mm -hmm. para naman uh, ang ating mga kababayan ay magkaroon din ng pag-asa o nga eh okay. Ka importante yan Impor lalong-lalo na sa mga sa mga ano sa mga pinuno natin yes hmm. dapat malalim ang pag uunawan niyo sa sitwasyon na yan. itong sinasabi kong ano eh uh, jen Ah, uh, intentuhin natin sa batas na res ipsa lokitur. Yes, isang bagay na nangungusap na sa kanyang sarili. The thing speaks for itself. Wala nang ebidensya kundi yung thing na yon. <laughs> Tignan mo lang mali. Mm. -mm. 'Di ba? Tignan mo lang mali na. True. Tignan mo lang ang China na napakalayo nung Ayungin Shoal sa kanilang bansa, tayo napakamalapit na Lapid. sa Palawan, <laughs> eh kanila pa rin. <laughs> por yung diba? nakalagay ba South China Sea? Fork yung nakalagay <laughs> South China naka Sea. Fork yung nakalagay eh. Nasa South Chile. Kaya Saka ano eh. lang ah, um, para rin sa mga medyo mga batang nanonood din sa atin or mga kab o, kabataan. Yes. Kasi ano eh, na ano ko lang, Uh, showing na sa Netflix yata yung Gomburza. Okay, okay, sige. It it ano eh, it reminds me ng nung mga sacrifices ng mga bayani natin Uy, din. Ng araw ng kagitingan hundreds ngayon. Hundreds of years ago. Yes. Araw. Ilang libong Pilipino ang namatay, nagsacrificio mm -hmm. ng kanilang buhay para mm -hmm. lamang um mapagtanggol ang ating kasarinlan, 'di ba? Mm -hmm. And nako, panoorin niyo yung Gomburza, I highly recommend it. It will you know, Sobrang gulgol ko sa sinihan nung pinanood ko yun. because ignite, ignite it will your, ignite your patriotism. Okay. Yeah. So um ayan, sa mga kabataan, mayya naman tayo kina Jose Rizal. Oh. <laughs> sa mga bayani natin, 'di ba? Do sa mga kabataan na nanonood sa atin, ito ang mm -hmm. tatandaan nyo. Pagdating sa teritoryo ng Pilipinas, sa pag pagdating sa integridad ng Pilipinas. Dapat po tayong sabay-sabay na magsasabing, bawal mag-invade dyan, mm -hmm. mag dyan sa teritoryo natin. Bawal mag-land grab sa teritoryo natin. Bawal mag bully dyan sa mga taong nagbibigay lang ng mga pagkain doon yes. sa teritoryo natin. Bawal po iyan. At kung may naririnig kayo na, no comment may mag-isip-isip kayo. Mm -hmm. Mag-isip-isip -isip kayo. Isip-isip. <laughs> Isipin nyo, anong klaseng sagot iyon? Sapagat ilang isang sagot lang po dapat ang maririnig nyo sa mga ating pinuno patungkol sa sitwasyong ang China ay nanggalalan grab sa ating mga isla dyan sa West Philippine Sea. At ang sagot dyan, umalis na kayo China. Kayo ay hindi New pag-aari iyan, kundi pag-aari ng Pilipinas. Ano naman masama doon? Mm. Yun ang ating posisyon. Yes. Wala pong ibang posisyon, kundi iyon mga kabataan. Dapat may isang tinig tayo pagdating sa sovereignty ng ating uh, bansa. Isang tinig yan. Mm -mm. At yung isang tinig na iyon, dapat hindi no comment. Yes. Di diba? <laughs> oo oh, yan, yan. Mas maganda pa nga kung taliwas na lang or um, mm. in favor ka eh kaysa yung sa yes. wala kang opinion no oh, doon okay. sa issue na yun. Ang ko, bakit no comment? <laughs> bakit no comment? No, yun, yun lang, ah, ah, dahil ba't sinabi niyang na, na, ano, na, na pag-usapan na daw ng kapatid niya? Pero alam mo, ang isang opisyal dapat mayroong posisyon. Mm -mm. Lalong-lalo na kung ikaw ang pinaka pinaka, pangalawang pangalawang napakataas na official sa ating bansa, dapat may position ka at dapat ine-express mo rin. Tama. Dapat binibigkas mo rin at ine-express mo rin ang iyong nasa sa isip. Ngayon, na, ngayon na-express naman niya eh. No comment. Yun nga lang. Yun nga lang eh. Siyempre nakaka <laughs> ano, nakaka-discourage. Kaya e, may sabihin. panahon pa, VP. Yes. We are encouraging you Ula to problema. issue a statement. Oh, sabihin, hmm. yes. Diba? No problem, VP. Make a... It's not It's not even a correction Sabihin mo na lang What I mean is this yes. di ba? No, Something like that Kung ano man ang comment mo Sabihin mo na Ibigkas mo Sapagkat iyan ay para sa Sa Pilipino Otherwise Iyan ang magiging Iyan ang ma Ma Ano sayo Ma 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 Mare-remember yan mm. sayo No comment Kasi Ang mga politician Parating may ano eh may, <laughs> Nagsaside sila Merong nagsaside sa palpak Merong nagsaside sa hindi palpak di ba? Ayan So Ayun, sana, sana, mag-issue siya ng statement. Oo nga, Dahil sana mag-issue siya, siya ng statement. Maganda nga yung sinabi niyo, dapat walang kulay o walang politika pagdating sa pakikipaglaban natin sa, sa ano, teritoryo ng national security ng Pilipinas. Pilipinas. Yeah. O oh, ito naman, Jen, mm. gusto kong makita malaman ang <laughs> iyong opinion sa ikaw ay isang constitutional law professor. Mm -hmm. mm. Sapagkat kung natatandaan mo, nagkaroon ng uh, uh, Ocud oh, mutiny nung 2003. Yes. At nung 2006 nagkaroon ng marine standoff. Mm -hmm. At nung 2007 nagkaroon ng uh, Manila Peninsula mutiny. Tapos nung 2010 lahat ng mga sumaling sundalo at pulis doon sa mutiny na yon na parang kudeta e binigyan ni President Benigno Aquino III ng amnestiya. Unang-una, Jen, explain mo nga sa atin ang amnestia at ang kaibahan nito sa pardon. Mm -hmm. Ang amnesty po para sa ating mga kababayan, no? ito po ay pwedeng mag ng uh, presidente ng Pilipinas either even before prosecution or kahit wala pang file na criminal complaint or even after conviction. Mm -hmm. And um, amnesty extinguishes, kumbaga the the crime um committed kumbaga and um it requires the concurrence of the majority of the members of the of city congress. of the congress no yes. Yes. ibig sabihin mo jen basta sinabi mong amnesty it wipes out the crime yes parang in other words it in wipes the, out the in part. the eyes of the law wala kang nagawang krimen. clean slate ka kumbaga clean slate Mm -mm. On the other hand, Anong pardon? In, sa pardon naman po, it looks forward kumbaga. Mm -mm. At ito naman po ay uh, ibinibigay only after a final conviction. Mm -hmm. So it looks forward. Mm -hmm. So the criminal liability is extinguished but still the pardonee may still be subject to the civil liability. Civil liability. And mayroon pa rin mga disqualification. Yes. Disqualification from public office and the right to mm -hmm. suffrage unless otherwise provided oh, in the pardon uh, declaration, no? Tama din, tama. Oh. So tutuloy 'yung aking story. Mm -hmm. So noong 2010, imagine that um, November 2010 concurred in by this Congress uh, in December 2010 e nabigyan na ng amnesty yung grupo ng mga sundalo at polis na yan nakasama si Trillanes. Yes, Dean. Pagkatapos nung naboto si Duterte, mm. at alam naman natin ang sitwasyon ni Duterte at Trillanes, di ba? Magkabangga mm. sila. Kaaway sila. Oo. Uh, in 2018, eight years later, nagdeklara o gumawa ng proclamation number no. 572 si Duterte only for one purpose <laughs> and directed only against one person yes katrilanes inirerevoke niya ang amnesty ni trillanes sa rason hindi daw siya nakatupad sa mga alituntunin para makuha yung amnesty iyon kaya si trillanes umakit sa korte suprema mm -hmm. ano sa ang korte suprema pagkatapos ng term ni Duterte, tsaka lang nag-announcement na naresolbahan na nila ang kaso. At sinasabi na ang ginawa ni Presidente Duterte noon ay maling-mali, unconstitutional, labag sa ating saligang batas. Yes. Hmm. Yan ay isinulat um, ng inyong former student. Oo. Associate Justice. Sing. <laughs> yes. Ano-ano yung sinabi? Student. Ang sabi nila, number one, it is hindi naman, not in the order given. Uh? Yes, yes. Against ex post pacto law. Mm -hmm. mga against uh, the... Double jeopardy. Double jeopardy. The equal protection of the law clause. Mm -hmm. The lack of notice and therefore against due process. And then, uh, yun. At saka, non-conformity of the Congress in the revocation mm -hmm. of the amnesty. Yeah. Mga lima yun, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, lima. na na matitinding mga dahilan kung bakit palpak <laughs> ang pag uh, pag uh, pagtatanggal ng amnestia ni Trillanes. Una muna explain natin para sa ating mga kababayan, Jena. Ano ba 'yung ex expose facto law? Bakit yes. naging expose facto law? Nako mga kababayan natin, free lecture 'to mga kababayan. Oo. Oo. Ang expose facto law po ah uh, pasimplihin lang natin. Ito po ay isang batas na ginagawang krimen ang isang bagay na noong ginawa ay hindi siya krimen or innocent siya nung ginawa yon. Oo. Or another aspect po ng ex post facto law or another definition ay inaaggravate mo yung crime. Ginagawa mong mas malaki yung punishment or mas matindi yung punishment during the time na um, may punishment siya pero hindi ganun ka lupet or katindi. Sa tingin mo yes. bakit nasabing ex post facto yung yung utos, yung utos kasi may utos rin siya sa declaration eh. <laughs> ihain ulit ang mga kaso at hulihin Oo. si Senator Telyanes. Bakit ex -facto, post facto? Kasi yun? po dahil nga ang isang tao na binigyan na ng amnestia ng ating presidente ay ibig sabihin Ha, wala siyang ginawang krimen 'di ba Oo And for a president to um, of course to issue a proclamation like that which has the force of law kinagawa mong kriminal uli eh sinabi na nga na wala siyang krimen wala na wala nang Wal criminal liability mm -hmm. kaya po sinabi ng Korte Suprema that it is in violation of the prohibition against an ex post facto law So ibig sabihin in the eyes of the law <laughs> in the eyes of the law yung sinasabing mga ocod mutiny at saka yung mga Manila Peninsula marine mm -hmm. standoff nabura na yes. wala nang krimen mm -mm. clean slate ka kumbaga so, in the eyes of the law nung, nung nung mga araw na ginawa iyon walang krimen yes sa pag pag paglalagay mo ng Proclamation 572, ginawa mong krimen. Ginawa mong krimen ng isang bagay na ginawa na ngang inosente oh. nung okay. nakaraan. <laughs> Ex post facto law. Bakit na mga yes. naging against the equal protection of the law? Ayan. Equal protection of the law. I believe na-discuss na namin to ni Dean during our um, last episodes. Pero ang, ang simple kasing uh, explanation ng equal protection clause na ang bawat tao or uh, uh, bagay ay kailangan pantay-pantay ang pagtrato ng batas sa um, or in relation to their rights and obligations. Ngayon po, sabi ng Korte Suprema, vinayolate nyo yung karapatan ni um, se former Senator Trillanes sa ng, equal protection of the law dahil may mga kasamahan <laughs> din sa eh. na binigyan ng amnesty. Oo. Eh bakit yung kanya lang yung ni-revoke? Ayan. Pag ganun po mga kababayan, it violates your rights under the Constitution with respect to the equal protection of the laws. So equal protection, ex post facto. O oh, ito daw, no notice against due process. Yes. Bakit naman naging against due process of the Constitution? Ako, napakahalaga po ng due process sa ilalim ng ating saligang batas. Dahil, di ba nga, nobody or no one should be, de or no person should be deprived of life, liberty, or property without due process of the law. Kaya po sinabi ng Korte Suprema na na-violate yung karapatan ni uh, former senator Chilianes. Um, sa due process dahil ni revoke yung kanyang amnesty without his without prior notice. Oo, right? Sa without mo, oh, even oh. his knowledge. <laughs> Kasi kung sasabihin mo, may kasalanan ka, di ba nagkakaroon ng preliminary investigation yes. dyan? At dapat bigyan mo ng pagkakataon or oportunidad yung tao na sagutin or magkomento don hmm. sa, bago mo i-revoke yung kanyang Oo, amnesty. Na. Kasi yung, yung proclamation, ano yun eh, pre, kasi ang amnesty is a prerogative of the president. Out yes. of the blue, pwedeng bigay yun eh. Mm -mm. It is an executive act, kumbaga. Oo, eh, oh, so, so you have mm -hmm. ex post facto. Ayan po, mga kababayan. Article Oo. 3, Section 1. Yan. Yan. Mayroong ex post facto, uh, equal protection of the law, due process, at saka um, isa pa. Double jeopardy. Double jeopardy, which is actually actually substantial due process rin you know, yun yes. under the Tama Bill of Rights. Po. Yung huling-hulay yung concurrence ng Congress. Ah, yes, yes. Ano naman ang sabi ng Korte Suprema doon? Uh, dahil po, um sa ilalim ng ating saligang batas bago maggrant ng uh, ang ng amnesty ang isang tao ng presidente isa po sa requirements nito ay dapat may concurrence of the majority of all the members of congress though hindi pa kasi na-upload ng supreme court din yung full text eh. so hindi pa nilagay doon sa kanilang website yung um, ratiocination or yung legal basis nila bakit kailangan ng um, concurrence ulit ng members of congress kung gusto mong i-revoke but i believe it's necessary implied kumbaga yes tiba? so because there are two approving powers yes kung tatanggalin mo yung isa sa pagtatanggal ng ano eh parang binali wala mo tama kumbaga kung kasama sila sa pag-approve uh, nire-require sila ng konstitusyon na mag-approve din sila. Aba dapat kapag i-re-revoke mo eh, kasama rin sila. Ano mo din sa ano dyan sa announcement ng Korte Suprema, wala pa po yung mismong decision mm -hmm. eh, pero kaming mga abogado medyo naiintindihan na rin po namin yung in between the lines diyan. Yes. Basta sinabi niyon yung equal protection of the law, alam na nating discrimination mm -hmm. 'yan. Basta sinabi nating ex post facto law, a crime was made a crime when it was not a crime, <laughs> 'di ba? Yes. Something like that. So, so In short, not only one na two, pero ang dami palang mga base para sabihin, iyang proclamation number uh, 572 ni mismong Presidente uh, Duterte. At in proclamation, nakaligay, I, President Rodrigo Duterte, do hereby declare that the... Uh, the uh, uh, amnesty of former no, LTG something something Antonio Trillanes is ito sabi ha null and void oh, hey. for not having complied with some requirements to obtain that amnesty and the armed forces of the Philippines and the Philippine national police is hereby directed to legally apprehend trillanes by all means so that he may be charged of his offenses <laughs> Grabe, ko na eh. na, buong, buong ano yun, isang tao buong pwersa ng at army sinabing yung pala ang kinalabasan palpak si Nicanor. Ka Kaya it's it it's a very dangerous thing. Kaya credits din sa I mean, I commend the Supreme Court for such a yes. Uh, you know, a uh, strong decision, a very Let's say a very beautiful decision. Gust, uh, gusto ng gusto ko po yung sinabi dun sa decision na neither the consti, uh, neither or no official shall be above the law. Correct. Sa ako naman ang aking pagpupuna lang lamang dito sa ni na statement ng Korte Suprema na na-decision na decision na na daw at na-render unconstitutional actually is the timing. Mm. You know, the cons all people must feel the that the constitution is alive mm -hmm. and kicking. Buhay na buhay ang ating constitution. Ito na ang pagkakatao na madama ng mga tao, yung konsepto ng check and balance na, na puso ng isang democratic system ano nga ba yung check and balance uh Uh, Jen, ano nga ba yun? <laughs> Parang ano, uh, recitation ulit sa law school. <laughs> um, <laughs> ang doctrine of checks and balance po uh, para sa ating mga kababayan, ito po yung uh, sinasabing sistema na ang bawat branch po ng gobyerno ay kumbaga check nila ang mga ginagawa ng isa't isa para masigurado na ang ginagawa nila ay naaayon sa saligang batas. Halimbawa, ang mga aksyon ng legislative department at ng uh, executive, department yan po ay subject to judicial review ng ating uh, judicial department or judiciary dahil kapag po ang mga ginagawa nila ay in violation of the constitution i-declare ide po yan na null and void ng ating judicial department parang At ang sinasabi ang halimbawa ng halimbawa po ng 2020. sinasabi ng judicial department wag mo nang utuloy bawal yan hindi pwedeng yes. pwede yan kaya wag na wag mo nang ituloy parang ganon. yes or hindi nyo na pwedeng ipagpatuloy yan dahil hmm. yan ay hindi na ayon sa ating saligang batas alam mo alam mo yung ganon no, basta nangyari yun at nadadama at nakikita ng mga tao yung check na iyon, mm -mm. nagugunita at mas makikita nila na buhay na buhay ang ating konstitusyon. Tama din. A living constitution sa isa sa isang umiiral na period na kung saan may makapangyarihang tao na presidente ng Pilipinas ay nasabihan ng isang institusyon. Bagamat ikaw ay presidente, may limitasyon ng iyong karapatan. Tumigil ka. Mm -hmm. Diba? Yun ang in essence sinabi ng desisyon natin. Oo. Diba? Kaya lang, ang nangyari kasi, Jen, mm -hmm. Eh, ang tanong ko lang, eh bakit ni-release ng Korte Suprema ngayong wala na si Presidente Duterte? Mm -hmm. Kung din, ni-release siya ng Korte Suprema nung si Duterte pa ang may kapangyarihan, mas matindi ang impact sa mga tao mas maiintindihan ng mga tao ang workings ng konstitusyon na ang konstitusyon ay buhay na buhay iyan pala ang constitution 'di ba kaya it naman is, pala it is the bounden duty of the judicial oh. department or the supreme court to uphold yes. the constitution ngunit nilabas kung kailan yung taong naggawa nung deklarasyon na yon ay wala na sa poder e eh, kinulang yung impact. Walang impact eh. As parang naging parang ordinaryong decision. Bagamat mahal, mahalaga yung decision na yun po ha. Mm -hmm. don't, don't don't get me wrong. Ha? mahalaga yung decision na yun. Pero in terms of the the impact and the significance it deserves to have nawala. It was it was needed. It was released at a moment we need needed muna eh, di ba? Mm -hmm. When it was really needed hindi na release eh. Yun ang problema. Kasi sometimes the timing of the release of a decision is very important to inform the public of the impact and the relevance and the importance of the Constitution. Yan yun. Yan yun. Mm -hmm. Kaya wag magagalit ang Korte Suprema. Constructive criticism silang po yan. Hindi, ang Korte Suprema naman hindi kamukha ng mga politician. Eh. Mm -hmm. Hindi sila onion skin. Diba? <laughs> But then again, we commend that decision. Yes. It okay. only proves that, you know, um, the the constitution is still the highest or the most supreme law of the land. Yeah. Wait, yes. Totoo mm. yan. Kaya um, siguro it, this is also a learning curve sa ating mga uh, uh, maestrado. Yes. Uh, uh, alam mo mga maestrado kasi they are also people, person. Mm. They are also they are also fallible men and women. Mm -hmm. Women that may be prone to mistake. Tama. Mga tao rin po iyan, Yung mga mestrado natin yan. Kaya at at sila po ay mga public official. Mm -hmm. Kaya po dapat nakatuon, nakamanman, nakaka naka inoobserve natin sila at pinupunan natin sila kung kailangan po na pagkat hindi sila exempted sa constructive criticism ng bawat mamamayan. Yes. Ayan. And ano din ha? Ah, Um to be fair din talaga napakahirap ng buhay ng mga magistrado din natin ah kasi yung uh, ano din eh medyo napakahigpit ng requirements sa kanila diba uh, ng ng batas na a judge must not just be impartial but he or she must appear impartial kung biruin mo kaya talagang maingat sila when it comes to you know social gatherings mm -mm. sa yung kanilang lifestyle mm. syempre dahil nga mataas ang tingin kumbaga people look up to them as you know the frontliners of justice alam mo yung magnum opus ni Oliver Wendell Holmes yung magnum opus nabaliktad yung ear mo <laughs> sige it's okay focus mo muna si Dean <laughs> yung, yung yung magnum opus ni I think it was Oliver Wendell Holmes yung kanyang Path of the Law sabi ni niya sabi niya yung path of the law sabi niya i revere the the courts but that doesn't mean i cannot criticize them mm -hmm. Yun na sabi ni ni olive oliver when the, pinabasa kasi sa amin ng first year law school yan yung mm -hmm. the path of the law you may revere you may you may criticize people whom you revere mm -hmm. because that is not bad otherwise it will be a stagnant water that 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 stay in place and serves nothing yes ba? Diba? at sabi naman ni justice brewer Ay. justice brewer uh. nang for, former justice ng uh, Supreme Court nung araw sabi niya the time that we regard justices of the Supreme Court as saints and perfect and people who cannot commit error islonggan. Mm -hmm. Tapos na iyon. There are also persons na dapat natin tignan, manmanan. There are public officials na dapat rin natin criticize if they have to be criticized. Yes. Because, diba? of course, they should also be held accountable if the circumstances warrant right? Ingat ka, makuntem ka. <laughs> <laughs> sabi ko nga hinahanaan uh -huh. ko nga ang I feel for the for them napakahirap ako I'm almost sure I am very sure hindi tayo ko bako yan because that's the supreme court at Board. saka ano they could kamukha nating mga abogado <laughs> We could take anything on the chin, eh, di ba? Yes. We could take anything on the chin. Birahin mo kami ng isang argumento. Birahin mo kami ng isang panglalait. Okay lang, we could take it on the chin. Hindi kami manununtok. Mm -hmm. Di ba? At saka ano, I, I, nabanggit ko rin to sa mga estudyante ko ah na actually ano mas nasa stars ako sa mga you know sa mga um, law professors or justices and judges no offense naman po ah, sa uh, opinion ko lamang naman po ito kaysa sa mga politicians oh, yes. <laughs> mas nasa stars track ako sa kanila kasi alam as lawyers kasi alam natin kung ano muna yung pinagdaanan ng mga 'yan before sila maging law professors, maging deans, mm -hmm. maging justices and judges. So Kasi yung mga mga Kaya nasa stars ako sa kanila. Kasi, sa iba, sa iba. Yung ibang <laughs> yung ibang mga politician, ito lang ang opinion ko. Mas <laughs> Ma mas ma mas magagaling pa yung aking mga lost students. Ayun na nga. Di. Kaya ba't naman tayo mas starstruck kung Oo. mas magagaling pa yung estudyante natin? Sa, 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 iba ha, Oo, sa, sa din iba. Oo, sa sa iba. Oo, Oo nga eh. May magagaling Oo. din namang public official, syempre. Oo nga eh. Okay, pero... <laughs> <laughs> o yan. Mm. Yan, yan ang, yan, ang, yan, ang, komento namin kay, ano, kay, kay sayang, sayang yung timing pero maganda yung decision. Yes, maganda yung decision. Pero wrong timing lang po uh, Supreme Court. Sana next time i-timing natin. Mm -hmm. Para po maging highly pronounced that the constitution is indeed a living one. Mm. 'Di ba? At mapatunayan na talagang walang above the law kahit ikaw ay presidente pa. Correct. Kahit ikaw ay presidente pa. Yes. Okay, ano ang ating next issue? Uh, uh, oh. before tayo mag ano mag oh. issue din, pag-usapan okay. muna natin yung mga comments kasi ang daming mga nanonood ngayon pala. Wow. Oh. Oh. Ha. At hi, ito, everybody. Uh ito, Salamat po sa pagpapanood nyo sa amin. Yes, <laughs> So, merong isang comment dito din na ano, mm. no, nakakatuwa kasi alam mong hi, na, napapansin ng mga tao. Mm. Ito yung regarding dun sa yung sa comment mo din na kung bakit ngayon lang. Mm -hmm. Ang comment niya, ito, si Nonelon El Cisura Jr. Sabi niya, hmm. eh takot din attorney. Alam mo naman sa panahon ng administrasyon ni Duterte. Naku, mm. mukhang may, may sensyo na. <laughs> kasi kasi yung, yung, ano, yung, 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 yung hindi ko na, uh, wag na nating dinaya uh, yung fasad ni President Duterte, yung kanyang mannerism, yung kanyang, yung, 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 yung gusto niyang makita ng mga tao patungkol sa kanya, isa tough guy. Isa tough guy, 'di ba? Eh yung mga salita niya lang eh talagang tough guy eh baka isang isang punto 'yon. Which is really a speculation, mm -hmm. wala ako -wa kaming ebidensya because but I do not I do not really uh, fault people to think na baka takot. Mm -hmm. I don't fault people to think that way. Yes. Tsaka yung mga utang na loob. Mm -hmm. Diyan papasok 'yan eh. I don't fault them because na, that natural eh. Natural maiisip 'yun. Mm. Diba? Yung fact nga din na kaya niya magmura <laughs> on a national television kaya niya magpatawag ng press con ng madaling araw, 'di ba? <laughs> It just shows na siya yung nasusunod. Oo. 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 Tsaka yung yung I mean kasi na ang presidente bilang isang pinuno ng bayan, dapat may sense of decency and morality. Mm -hmm more on decency and civility. At kung nakikita mo ang presidente na ganyan ang pinapakita, tough guy, eh baka nga matatakot yung ibang departamento. Oh. Kaya nakakalungkot din kasi nakakalimutan ng, well, it is a basic rule actually, na actually pantay-pantay ang -pantay mga departamento na yan, di ba din? Tama yun. Sa ilalim ng ating saligang batas po, Tama yun. pantay-pantay eh. ang legislative, executive, at um, judiciary para uh yeah, sa ka kaalaman po ng ating mga kababayan. Mm -mm. Ayun na nga sadly dahil sa mga nangyari or nangyayari, minsan ang tingin siyempre tuloy ng ating mga kababayan eh mas angat ang executive uh -oh. yes. kaysa or minsan ang legislative kaysa sa ibang department. So Correct. just as a reminder po pantay-pantay po dapat yung mga departamento na yan. <laughs> Correct. Pantay-pantay po dapat mm -mm. eh dapat hindi sila natatakot um, kosa isa Ito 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 pa isang ano ko? Observation. Observation yeah. ko. Ang Senate Senate. No. Bakit nung nakulong si Delima? May meron silang statement here, may statement there, may statement here, may statement there. Pero walang kagat. Walang salpok, mm -hmm. walang impact sa mismong kakolig nila. Papaano ninyong naprotektahan po ang kolig ninyo? Wala man lamang sa inyo nag-file ng kung ano-ano dyan sa Korte Suprema para protektahan ang inyong kolig na si senator mm -hmm. Delima. Di ba? Samantalang, ito po ay observation lamang naman po at opinion lamang po namin. Samantalang bakit dito kay ano, Mr. Kiboloy ay... O active ang participation ng ibang mambabatas na eh, to protect and to I mean okay protect as uh I will change that to give him due process sabe ganon, wag naman daw nating uh ano ba apihin parang may nagsabi pang mambabatas I, na ganoon eh I don't really get yung mambabatas si senator telentino I think na sabi niya na dapat may due process ren mm -hmm. si Mr Keboloy eh, ang tanong ko kay Senator Tolentino, sino naman nagsasabing wala? <laughs> Kaya nga po siya iniimbitahan. <laughs> Di ba? Kaya ako iniimbitahan eh. Para siya mag-explain sa sarili niya. Yan po ang par part po yon ng due process. <laughs> Kaya nga, eh. nga po siya iniimbitahan eh. Kaya nga eh. Diba? Para we do not make statement na nagbubukang persecuted ang isang tao at eto na nga ang Senate, Senate sa tingin ko nga their sense of liberality and generosity was was tested eh ang dami nilang mga mga ano eh mga okay bibigyan ka namin ng ganito bibigyan namin sige bigyan pa natin ng panahon ganyan ganito ganyan eh wala rin eh tapos si Mr. Kiboloy pa ang nagbigay ng mga kondisyon tama kasi kung ang kung sinusunod lang ng senate ay ang rule of law sino ba tayo para magbibigay ng kondisyon sa isang <laughs> rule of law iyan ang gusto kong marinig sa ating mga senador mm, -mm. Diba? Oh. And in relation to that, no nabasa ko lang din po sa ex, formerly Twitter, syempre yung mga kababayan natin. Matatalino yung iba nating kababayan. Oh, oh. yun rin po yung comment nila na bakit daw po dun sa pag um yung sa issue ni Kiboloy, ay talagang nagsabi ng categorical statement si ating vice president na mm -hmm. um ayun, na pa, kumbaga ay pinagtatanggol Oo. si Mr. Kiboloy. pero bakit dito sa issue ng West Philippine Sea si, ay no. she's <laughs> she's no comment, Don't comment. So, no, comment. Um, no comment no ano comment ano lang no sorry po pasensya na uh, your words not mine oh. pero kung kung sa tingin niyo ang pagko-comment niyo against China is demonizing China hindi po ba dinidemonize niyo <laughs> yung mga senador natin na nagpapatawag kay Kiboloy? O oh, nga, ito may, ano, may, may tanong nabasa, si Nabasa lang <laughs> po namin yan sa X ha. may, may, may tanong si Jerome Ricalde. Yung po bang kay Kiboloy wala wala nga bang due process? <laughs> at may follow up eh, siya din hmm. at nalabag nga daw ba yung karapatan pang tao ni Kiboloy? sa tingin ko po, hindi po. Sa tingin ko po, hindi po. Ito na nga at ang ating Senado. Binibigyan po siya ng pagkakataon na ipaliwanag niya ang sarili niya, maglantad ng ebidensya, at saka magdadaldal na doon kung anong gusto niya. Wala pa rin eh, di ba? Tapos, paano mo mo masasabi na ikaw ay binibigyan ng justice, ng injustice pala, kung mismong ikaw ayaw mo magsalita at pagtanggol ang sarili mo? Mm -hmm. Diba, isang kabalintunaan. Mm -hmm. Na-accord no, po siya ng ano, para in our humble opinion po, as lawyers, um, para po sa amin ay nabigyan siya at patuloy na binibigyan ng due process. Dahil uh -huh. Uh, talaga namang dumaan sa proseso, binigyan pa siya ng pagkakataon na sagutin, di ba? Yung mm -mm. Uh, impending contempt order. Mm -mm. So, hindi po na-violate ang kanyang karapatan sa due process. Eh, ang sabi nga natin noon eh, nabasa ko ha, nabasa <laughs> ko na si Senator Bato, siya daw ang magiging security ni Kiboloy. ba naman? May senador na magbibigay ng security sa kanya. Pero teka lang din, bakit ganon? Bakit isang senador ang magbibigay ng proteksyon Uh, eh, dapat diba dapat ano? Yung impartial si ka, 'di ba? Oh, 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 dapat da 'di ba neutral ka? Bigay mo na lang sa Sergeant of Arms <laughs> nung anong Senate, 'di ba? Pero kita mo, kita mo 'yon. Ibang klase 'yon. Hmm. May me kaalyado na si Kiboloy sa mismong loob ng Kongreso. Eh bakit hindi pa pumupunta doon? Mm -hmm. 'Di ba? You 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 have to you have to appear so that what you're saying na due process ibigay sa iyo. Diba? so 'yun. At saka 'yung, uh, yung question kasi din ng mga tao din ngayon. Parang kung ito bang nangyayari ngayon kay Pastor Kiboloy ay nangyayari sa normal na Pinoy. Mm -hmm. May ganyan ba ka luwag, ganyan ba kalaki 'yung allowance na ibibigay, Grape, diba? 'di ba? Na parang kapag ba hindi ka pumunta kapag pinasubpina ka kaya mo pa rin, <laughs> alam mo 'yun oh. kaya mo magpa public appearance pa rin 'di ba kaya mo pa magpa-interview dun sa mga gusto mo kung sino man yung gusto mong uh mag-interview sa iyo yes ito napaka-privilege i think that there's a sense of privilege because and daing mga tao nagpo-protect sa kanya and not, there's nothing bad ah. there's nothing bad na may mga tao nakikialyado kasi uh, sa kanya swerte niyo na po 'yun swerte niyo na po 'yun mr kuboloy that you will go to the senate with people na naniniwala. Naniniwala sa inyo. Let's say, for example, si, Sekre si Bato, si Sen Senator Bato, di ba? Sa <laughs> And, uh, well, nandiyan si Senator Tolentina, sinasabi na you should be given due process. Oh, eh, it's, there's really nothing to, mm -mm kung matapang siya talaga at mahusay magsalita, doon niya nang gawin. Actually, i-take advantage niya na. Yung binibigay yes. sa niya due process. Take advantage niya na po. At huwag niyo nang, yung mga mm -hmm. FBI, ano yung Interpol, yung mga kung ano-ano sa Amerika. Eh, pag Amerika, yun pa ang nakialam, oh, nako. Oh. Naku, eh, huwag niyo na pa. Eh, eh, take, take your problem one at a time. mm -hmm. yun. At sana rin, sana nga, ano eh. Diba? Sinasabi nga natin. Actually, Mr. Jerome, ayan. Ang due process ay para sa lahat. So hindi lang dapat iilang individual ang binibigyan ng due process. Kaya ayan. Sa isa siguro na sa mga ibang episodes natin din dapat i-discuss natin yung mga karapatan under the bill of rights no para yung mga mga ordinaryo nating kababayan alam nila na uh Oo. -oh wag silang basta-basta sasama sa oh, oh Yeah. <laughs> sa kunwari sa polis pag sila ay inimbestigahan mm -hmm. yes mm, ayan part right. po yan ng due process ayan oo oh, ayan kaya una na, natalon tayo kay Kiboloy <laughs> oh, mm -hmm. speaking of Kiboloy mm-hmm. meron wow. nga itong recent na balita ito naman galing to sa Rappler mm -hmm. ang sinabi ay uh, nagdademand daw itong si Apostor Kiboloy sa ating presidente na kailangan niya ng written statement mm -hmm. Oo. Oh sa president ay sa president na hindi magi-intervene ang FBI may condition pa States may condition pa bago siya lumabas okay. at legitimate yan na talagang mm -hmm. uh, inano niya ni request daw ah, yan ah, sabi it's a rapler well if that is true that, if that is true if that is true it's out of line mm -hmm. hindi pa pwede yan face the music oh, oh bakit, yeah. bakit bakit mo face the music oh ito kikwento ko po sa inyo ito I was personally involved here in mm -hmm. defending, not naman, I'm indirectly, indirectly. Medyo nakike advice lang ako doon. Did you know that Vice President Leni Robredo Pinailan po 'yan ng kaso. Mm -hmm. Hindi isa. Hindi dalawa. Hindi tatlo. Hindi po apat. Walo. Oh my God. Walong kaso. Binombard ng mga kaso. Binombard siya ng mga kaso mm. and she faced the music. Mm. Kababaing tao po niya na. She faced the music. Kaya I know this because there was a time I went to the DOJ kasi naging co-defendant niya doon eh mga kaibigan ko rin sila Father Robert Reyes di ba? So, madami so si Father Alejo na kaibigan ko rin nasangkot siya meron mga obstruction of justice hindi ka maniniwala may estapa pa cybercrime <laughs> tsaka meron pang andami po talaga privilege yung iba at lahat po privilege actually but you know she faced the music mm -hmm. kababaing tao po pumunta yan sa DOJ mm -hmm. at sumumpa sa Apidabit dapat ganon dapat ganon the vice president of the Philippines kaya sayang nga yung ang ganda ng sinabi niya di ba the last man standing kaya nga eh. is a woman in short he was willing to <laughs> abide by the rule of law mm -hmm. he is not at so, such an important person mm -hmm. though she is the vice president she followed the law mm -hmm. Absuelto siya lahat Mm -hmm. O ay naman ang mga abogado. gagaling sila Marlon uh, uh, si kaibigan ko. Tsaka sila Rene sa tsaka oh kita nyo. Din ito yung ano uh, verbatim statement niya. Ito galing to sa GMA News. Sabi daw sa News. inter Oo, sa interview niya sa SMNI sa network nila ito yung verbatim sabi niya bigyan niyo ako ng garantiya na hindi mangingialam ang mga puti sa kasong ito sa Pilipinas hindi mangingialam ang FBI Federal Bureau of Investigation ang CIA Central Intelligence Agency at ang US Embassy bigyan ako ng garantiya ng presidente ng Pilipinas bigyan ako ng garantiya ng Secretary of Department of Justice si uh, Boying Remulla written po yan ha written na hindi mangingialam ang Amerikano at walang mangyayaring extraordinary rendition. Ako po ay lilitaw at haharapin ko ang lahat ng kasong iyan kahit saan ninyo ako dalhin dito sa Pilipinas. Well, kung kung sila Secretary Remulla at ibang ating officials e eh sumang-ayon diyan sa sa demanda yan, eh mas palpak kayo. <laughs> 'Di ba? I mean, walang, walang special sa atin. Mm -hmm. Kahit na gaano ka pang ka, kasikat at hindi kasikat, walang special. Sa Korea, may nakukunbik na dating presidente. Mm -hmm. Diba? Don doon din, pag sa ibang bansa magka-chismis lang na sila ay corrupt, nagre-resign. Ang mga eh. official doon. Totoo nga no, eh. public officials. Tapos kahit na mga sa private corporations, 'di ba Nag-a-apologize sila, nagbabaw pa, I am sorry, yes. I resign. Tsaka ano naman po, let's not make a mockery right let's not make the you know, the justice system and our government system a mockery right yes yes alam niyo po just follow the rule of law mm. just follow the procedure that procedure and that rule of law uh, is really made to preserve justice at the very end kita niyo si Trillanes. although yung decision lumabas after kay Duterte nakuha niya pa rin ang ang katotohanan at least na vindicate siya diba? na vindicate siya oh. Mm -hmm. and he faced the music. Yes. Yun ang pinaka importante they were they were truly brave enough mm -hmm. despite facing powerful odds to face the music, mm -hmm. di ba sila Trillanes sila uh, Lenny Robredo <laughs> vice president tayo na yon, ha? they faced the music and in the long run they were absolved. Mm -hmm diba? Eh ganyan ka na rin, Mr. Kibolo. Just follow follow what the others have done. Yes, get diba? it over with. <laughs> yes, oh. Kahit na si Presidente Duterte, halimbawa, ay kahit na si Pinoy Aqu President Aquino, dinimanda sa sandigan. Mm. nag a sa sandigan. Na-arrange sa sandigan. Di ba? Mm -mm. He went through the process. Sinampina ng Senate. Pumunta doon. They are citizens of the Philippines and tingin nila they are not above and below, they are just ordinary citizen which, who should comply with the lawful order. Mm -mm. Diba? At saka, no, magandang magiging example sa mga kababayan natin na kahit kayo ay um, uh, consider na isang leader or yes. ma-influenciang tao ay sumusunod pa rin kayo sa batas. Oh, o, di ba? Nakaka-inspire mm. yun sa, mag -ma inspire yes. mga kababayan natin. Eh, pag ganyan, mm -mm. well, right. diba? di ba? Yes. Hindi maaalis sa isip ng mga kababayan natin na ang hostisya ay para lamang sa iilan ba? So, Oo. ayan. Ayan. Ayun. O oh, ano pa? Uh, may mga, mga comments pa ba ang ating oh. uh, viewers and listeners? Maganda yung nag-comment. Mag Oo, oh, mm. maganda yung comment. Oh, alam mo, madaming talagang constitutional issue, ano? Yes. Sa, ano, sa yung, nung nakaraan, no? At saka, oh, balik tayo sa medyo mundane things. <laughs> yung kamukha yung traffic, problema ng traffic. Ah, okay. Sinabi ni Presidente na kahit na daw gumawa ka ng panibagong kalye, kung wala kang disiplina, eh hindi mareresolba ng traffic parang something to that effect. Well alam mo, taking taking that particular statement on its face, tama naman 'yon. Kaya lang sometimes it lessens its credibility. Mm. When you see a president riding the helicopter <laughs> to avoid the traffic. <laughs> ibig sabihin you have to be, you have to be feel it. Mm -hmm. You have to dapat yung pong marandaman, Mr. Presidente ang hinaing nitong mga tao patungkol sa traffico para tunay niyong malaman ang ang para magkaroon kayo ng credibil credibility oh. sometimes the sometimes the credibility is more importante eh. mm -hmm. otherwise pwede nating sabihin eh eh wala ka namang experience diyan eh Mhm. Mm diba? so, tama naman yung sinabi niya Dina. Talagang kailangan isa sa mga talagang ugali ng Pinoy na dapat nating baguhin is yung oh. kawalan ng disiplina. O tama naman diba? yun. Tama, tama naman, yun. Po. yun. nga lang, tama rin po yung sinabi nyo. Kumbaga, walk the talk. Walk diba? the talk po. Walk the talk. <laughs> walk the talk. Tsaka, mm. tsaka sino ba yun? Ano ba mag-meeting siya at hindi niya inimbita yung ano? Yung mga ano uh, yung mga, mga groups ano bang groups yun, lai ano ba yung mga driver ba yon um, tomorrow daw po merong town hall meeting mm. dung sa traffic management oh. and sa according to Rappler selected lang daw po yung mga transport groups na invited bakit daw yun ang titingnan pa natin mm -hmm. bukas. Wag na pong selected? Lahat na. Lahat na tapos i-online nyo na lang. Mm -mm. 'Di ba para lahat-lahat na po imbitahin ninyo sapagkat this is a multi-sector thing. Mm -mm. Private, public, dapat lahat ng mga tinig naririnig ng presidente. Sure. Wag po kayong iiwas sa tinig na rinig nyo maaring hindi nyo magustuhan pero dapat paring marinig ninyo. At kaka-discuss lang po naman yung equal protection mm -hmm. of oh. the laws, oh. diba? Pero ito din yung sinasabi nga natin, diba? Na ano? Lagi natin sinasabi, start the conversation with the people. Yes. Mm -hmm. This is your chance mm -hmm. to hear the people. Alam mo, nandun yung pagkakataon, ano? Mm -hmm. Alam mo, like uh, uh, Andrew, uh, Jen, nandun yung pagkakataon eh. To, to, to start the, precisely the mm -hmm. conversation. No? Mm -hmm. Why are you limiting it to people? who probably, I don't know, I don't know, I don't know ito na magiging perception na naman to ng ibang mga tao. Bakit kayo selective? Eh, baka kakanta lang kayo sa chorus ninyo. Mm -hmm. Di ba? Pareho rin kayo nakakantahin. Kakanta kayo ng Alleluia. Di lahat sila nakakanta ng Alleluia. Di ba? Something like that. Uh -oh. Kaya mas mabuti na po yung matindi ang inyong naririnig. Uh, maaring hindi nyo magustuhan at maaring magrekomenda pa sa inyo Ayos lang po iyon sapagkat nobody has a monopoly of what is good for this country. Mm -hmm. 'Di ba po? At malalaman lang natin 'yan kung tunay ninyong madadama ang pulso ng bayan. Yes. 'Di ba? Kung ang pulso ng bayan nadadaman nyo lang doon sa mga taong sa nagsasabi sa inyo ng okay 'yan, okay 'yan, ayos 'yan, ayos 'yan. Mm -hmm. 'Di ba? Pulso nyo po 'yon. At saka mas maganda nga siguro kung ang mas kausapin hindi yung mga, uh, minsan, hindi yung mga leaders eh, kausapin talaga yung mismong ordinaryo magsasaka ordinaryong teacher, ordinaryong nurse, mga jeepney drivers, jeepney drivers. Imbitahan sa Malacanang para yes. malaman mo mismo yung... Kasi minsan vague, eh, oh, di ba Ano ba talaga kailangan nila? Ano ba talagang problema? Pero pag nakausap mo mismo yung tao na naapektuhan ng problema or naapektuhan ng kahirapan, hmm. dun mo malalaman, dun ka maliliwanagan na, ah, ito pala ang kailangan nating gawin. Dahil ito pala talaga yung iniinda ng mga kababayan mm -hmm. natin. nag po ako doon, Attorney Jen, kasi ever since sinasabi natin bakit parang walang direction tapos parang laging micromanaging nga mm -hmm. na kung ano lang yung makita nila or kung ano lang yung erase sa kanila siguro ng people surrounding them in the mm -hmm. inner circles, yun lang binibigyan nilang et attention. Mm -hmm. And dito papasok yun, kaya ka may town hall bukas, you're supposed to listen to the people. Mm -hmm. it's a good It's a good first step kasi it's a type of consultative Um, approach. Yes. Kaya gusto mong may ma na something, dapat dun ka sa baba kukuha ng opinion. Pero paano mo makukuha yung opinion ng lahat kung hindi ka rin inclusive sa mga taong iimbitahin mo? Mm -hmm. Correct, correct. Kaya Alam mo, dapat lahat. Symbolically ano? Mm -hmm. Ang tawag ng mga tao ngayon dyan sa Malacañang palasyo. Mm -hmm. Parang may hari sa loob. Hmm. 'Di ba? Hindi hindi yung palasyo, pero ang tawag natin noon nung sila Ramos, 'di ba? Sila ano kahit na kira-erap bahay ng bayan yan. Mm -hmm. Diba? It's the house of the people. Imbitahin nyo po ang mga may-ari ng malakanyang na ayan na taong bayan na humihingi ng tulong at nangangailangan. Huwag kayong pumili. Mm hmm diba okay i understand yung mga security measures do no? ba diba? pero ang dali naman pong malaman kung sino ang mga for you and against you tapos kapkappa na lang po malaman kung may armas sila o hindi ibig sabihin may security naman po kay diyan ba diba? dapat it's an all inclusive thing at saka diverse thought mentality opinion iyan po ang importante sa pag ng opinion at oh. pagkakokonferensya. Uh, yan po ang napaka-importante. And for sure, magiging rich yung discussion. Oh, oh, oh. Kapag mm -hmm. may ibat iba kang opinion na narinig, hindi mm -hmm. yung opinion na inaasahan nyo na na yan ang sasabihin dahil in favor sa inyo. Correct, mm -hmm. correct. Ano naman po ang masama na sasabihin dun sa 500 billion eh, yung one, at least yung 100 billion eh, ibigay na lang sa mga jeepney driver para makabili na sila ng bagong jeep. mm, -hmm. mm -hmm. O, di ba? Ayaw niyong marinig yun, pero dapat pakinggan nyo, baka may okay. sense. Mm -mm. Di ba? May sense. Kasi din yun eh, katulad yan, yung jeepney drivers pa nag-uusapan natin, sino ba kausap nyo tungkol dyan? Yung jeepney drivers ba na magiging directly affected? Mm -hmm. oh, o yung mga nag-yes to modernization na na meron talagang pera to shell out on their own? Correct. Yung correct. mga may sariling prangkisa? Diba? Correct. Ay, hindi oh, naman eh. Oh, oh, yung diba? hindi... Hindi nagbabayad ng boundary, nababaon sa utang mm -hmm. dahil hindi naman kanila yung jeepney, halos hirap na hirap magkakataon. Yun, yun ang dapat imbitahin. Mm -mm -mm. Sino ba ba dyan yung mga nag naghihirap na mga jeepney driver, yung hindi mapagawa yung jeep, yes. no? yung mga ganyan, yun ang imbitahin ninyo. True. Ako, ang ganda ng impact nun, no? oh, visual oh. pa lang, visual pa lang, wala pang salitaan hahanga ka na. message pa lang nun uh, dito eh. Yeah, the visual oh. thing pa lang. Oh, mahina talagang PR nyo, Mr. President. Palpak <laughs> yes. pal talaga, palpak. Sobrang simbolik sana nun, no? Mm. Yeah. Sayang ang photo Oo. <laughs> kausap ng presidente, yung tao. Mm -hmm. Yes. Mm -hmm. Exactly. Diba? I mean, um to the credit of the government naman, we are looking at the right path na. Mm -hmm. uh -huh. Diba? Nakikita na natin na yan na magsastart na sila ng conversation. Pero sana, nag gawin natin siya with the right people. Mm -hmm. Yes. Mm -hmm. Baka ito, doon yun na. Oh, diba? Yeah. Ito, doon yun <laughs> na. <naman, laughs> gagawa tayo ng first step, yes. yung magandang first step mm -hmm. na. Mm -hmm. so, yung hindi tayo papalpak. Kasi, True. yun nga, ulitin lang naman natin din, diba? Ang lagi naman natin sinasabi, we're all for the government. Yes, yes. 'di ba? Hindi Oo. naman natin sila uh we wish na magkamali. Oo nga. 'Di ba? Nga. Lagi nating nagbibigay ng Oo, advice. Oh, advice kanina. yung lagi nating binibigay. At in fairness naman din talaga, kinoco din naman natin sila pag may nagagawa yes. silang maganda. Uh -oh. mm -hmm. like, like this, 'di ba? Yes. Uh -oh. mm -hmm. Alam mo advice ko pa diyan mm -hmm. kay Mr. President. Mr. President, kung kakausapin niyo 'yung mga driver, ha? Huwag na kayo magbarong. Huwag na kayo mga malulutong na polo shirt. Talagang parang cowboy kayo. Di ba parang pangharabas kayo at mm -hmm. uh, uh, yayain nyo sila sa sa kainan, di ba? Mm -hmm. uh, kainan, ano ba 'yung tawag yung sa mo doon? Yung, yung parang dinner table nyo. Ni yes, niyo. hindi nga dinner oh. table, yung ano pa, yung ang tawag mo doon, yung mm -hmm. ma may hiler, mga uh -huh. mga food na 'yon, tawag mo doon? Mag-boodle fight. <laughs> mag fight pa kayo doon. Mag-boodle. Diba? Mag-ano kayo. Iyan po. Tapos mag-conversation kayo. Yeah. Natural. Parang ano, walang masyadong formality. Di ba kung talagang town hall. Because mm -hmm. yeah. I think that's the essence of town hall, to lessen the formality. Yes. To lessen the formality po. Mag At maabot uh, ma ma talaga nila. Yes. mag reach oh. out talaga sila oh. sa mga kababayan. Oh. And I think, hindi ko sure kung meron nang gawato before or nagawa na ba to before pero ito yung first publicly ano na yes. na publicly announced na magkakaroon ng town hall meeting na oh. para pag-usapan yung traffic sa Maynila Oo nga eh di ba If this is the first it's it's a good move oh. ah. it's a oh. good move it's yes. a good start kumpanya. It's a good first step pero san, yun nga eh ano, ayusin na natin 'yung participation. Kasi todo na. The essence of town hall is to listen to everyone's concerns. At hindi natin sure kung ano oras matatapos 'yan. Kinu-pinaka-certain <laughs> dyan. Dapat lahat sila makapag-voice out uh -oh. kasi at the end of the day, ang aim ng town hall mapakinggan mo sila tapos ikaw bilang presidente, ano 'yung ma mo na plans uh -oh. for them, 'di ba? Tsaka tama, gusto ko 'yung sinabi mo, Lai. Huwag niyong ligyan ligyan ng taning ang mm -hmm. pag-uusap. Mm -hmm. Baka mamaya biglang sasabihin na naman, wala nang oras, alis oh. na tayo. Wala. Kasi nag-rent wow, ang ano, arena din. Oo. Oh, oh. Diba? Sa San Juan <laughs> sa daw din sa ito. Phil Sa San Juan. Mm -hmm. Saan, saan sa fan, San Juan? Phil Oil Arena ba yun? Ah, ito sa volleyball. oh Phil oh. Oil Eco, mm. Oil Center. Hindi nyo pa ginawa sa Araneta. uh oh. <laughs> ano <man>, diba? <laughs> so, Lit- <laughs> Di gano'n ba karami pwedeng participant? Maliit lang film? yun, maliit lang. <laughs> maliit lang yun sa Phil Oil. Maliit mm -hmm. lang, maliit lang yun. Sana ginawa niyo na sa SM... Arena kag uh, uh. kagabi nga pala na nood James Taylor. Oo nga, mm. di nakita ko nga yung <laughs> Ang ganda, ang galing ni Jay. Lahat ng mga nag-attend doon mga tita at tito. Mm -hmm. Mapuputi na rin ng buhok. Mm -hmm. Kasi ang ganda naman ka. But anyway, hindi si James Taylor ang pinag-uusapan. But anyhow, namin. I'm excited for him and his administration for tomorrow ba? Tomorrow. Uh, yes. Tignan natin. Tingnan natin kung anong hinandaan ng kanyang mga PR. Ito yeah. pala, paladin, Meron palang, ano, uh, dun daw sa mga, ano, ito um, yung mga participants. So, first, magkakaroon daw ng open forum. Okay. Uh, Magde-deliver si... Um Si president ng speech niya and then si uh, San Juan City Mayor Francis Zamora, uh. yung magkakaroon ng open forum. Yung Employers Confederation of the Philippines, President Sergio Ortiz Luis Jr. will be representing the business sector. At yung Angkas chief Ex uh, CEO na si George Royeca, ang i-represent naman niya is private sector. Tapos nandun din yung Pasang Mazda uh, representing the transport groups naman. Isa lang. Teka mm. muna, teka muna. Para mga masikat na mga ano na yeah. yan ha. Yung mga, talaga mga management. Ano yung iba? Diba? Oo, oh, hindi no. Ay, nako, palpak na Paano yan. yung iba na hindi ganun kasikat? Kung oh, baga, kung hindi ganun kalaki. Alam naman, naman alam naman natin ang angkas eh. Di ba? Ang hmm. angkas naman, sikat naman. Hmm sikat, diba? mm. Pambira naman, diba? Yeah. Hindi, eh, eh, baka ay. naman, ang, gawin nyo na lang po, magkaroon kayo ng mga batches. Ayan. Mm. Para lahat, eh, mabigyan nyo ng uh, importansya. Or dito, diba? kung, kung ito lang talaga yung mga Uh, nandoon <laughs> sa town hall meeting na yon. Sana, katulad ng Angkas, kasi ang Angkas ngayon ay meron ng thousands and thousands of riders. Yes. Diba? Sana yung Angkas, nakuha talaga nila kung ano yung, yung concerns ng mga riders nila, ba? Diba? Na yun yung i-raise nung CEO ng Angkas sa ating mm -hmm. government. Uh -uh. Sana ganun yung mangyari bukas. Uh -uh. Uh -uh. Uh -uh. At same thing with si Pasang Mazda. I'm not sure if siguro naman may communication siya with other mga transport groups. Pero, as a representative, dapat na-collate mo na rin lahat ng concerns, mm -hmm. diba? Oh, so, hopefully yun yung ginawa nila. Uh, Tingnan uh, natin tomorrow na, uh, kung yun. Kaya dapat na. hindi yung superficial concerns, diba? Dapat kung yeah, ano talaga yun. So, kaya hindi yung kanila lang mm -mm. yung ipupush mm -mm. nila. Dapat interest mismo talaga ng mga mm -mm. empleyado talaga nila or uh, represent, ah, uh, members, rather. Mm -hmm. okay. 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 Dapat dapat madami. Nitignan ko dito kung ano-ano yung mga Piston. Yes, yun ah. po lagi. Piston. Inimbita ba nila piston? Hindi, daw po. Bakit hindi nyo inimbita ang piston? Bakit? Sapagkat critical ba sila sa administrasyon? Mm -hmm. Iyon na po ang kailangan ninyo. Hindi, yung po mga taong kailangan ninyo para mapakinggan ninyo ang kabilang side. Yes. Kasi kung hindi nyo po napapakinggan ang kabilang side at napapakinggan nyo lang yung side ninyo, eh magkapi na lang kayo. Diba? <laughs> Saka hindi talaga masosolve yung problem Hindi masosolve yung problem oh, Kasi oh. hindi malalaman yung ano eh Dapat baguhin oh Ito ba uh, ito ba itong Alliance uh, Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of Philippines Ima-inimita Pasang Mazda lang po Pasang yung Pasang Mazda lang po yung nakalagay Pasang Mazda eh dito sa binabasa ko lima <laughs> Ay Mr. President Nako, mali, mali eh, Baguhin, baguhin, baguhin ka agad Imbitahin ngayon may oras pa mm May oras pa, walang pasok. Pero sana maging open yung ano, yung Ngay. yung ano, yung area, 'di ba? sa mga oo. gustong pumunta. Korek korek correct, correct. Tingnan naman natin. Ano sino yung ano, isa ba? Yung sa management naman sino yan? Si ah uh, hmm. Employers Confederation of the Philippines. Si Sergio Ortiz Luis. Jr. Mm -mm. Junior. Yes po. He ito eto, binabasa ko sa Wikipedia. He is the chairman of the Philippine Chamber of Commerce and Industry, the official Chamber of Commerce. Oh, kailan kailan sumakay <laughs> ng jeep 'yan? 'Di ba? Gaano katagal na siya hindi nakasakay ng jeep? Uh, representative siya ng um, business sector. O oh, kaya nga kailan kailan siya nakahuling sumakay ng jeep? 'Di ba? Dapat eh, 'di ba eh, I'm dapat Mr. President. Kaya kaysa sabi natin you have to be grounded. Mm -hmm. You have to be grounded. You have to be What wag wag, wag tahing sa Ala pa We have to be grounded. It must be an open, frank, honest, critical conference. Para inclusive. Po, inclusive para po meron tayong makuha at the end of the day. Mm -hmm. so yan. 'di ba? Mm, -hmm. mm. Yan, Malay sana. natin. Baka maimbitahan pa yung iba. Sana maimbitahan sana. niyo po sana iba. Sana po imbitahan natin. So, sana maimbitahan mm -hmm. yung iba. Okay. All right. Ay, uh, oh. eto din. Mayroong comment dito, No? si Gio uh, Levi, okay. angustian. Sabi niya, mahilig ang mga Pilipino sa Band-Aid Solution Dean? They do not see the bigger picture. It's just, ah, uh, it's not just a mere issue of kawalan ng disiplina. They fail to see or neglect the problem from the grassroots. Mm -hmm. Agree, agree ako doon. It's the poverty. Eh. It's the poverty. Etong tatanong ko sa presidente ng Pilipinas, Mr. President. Ang yaman, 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 yaman ng Pilipinas sa natural resources, napakayaman po natin. Bakit pa po tayo umuutang? Mm -hmm. Bakit pa tayo naghahanap po ng bigas sa ibang mga bansa? Ang daming mga bakit eh. Bakit, bakit? Kung napakayaman ang Pilipinas, eh bakit ganito tayo? Ayun. Yun, Saka ganun. tama yun, no? Baguhin na po natin yung band-aid solution. Tama. Diba? Oo. Kasi... Mas malaki pa yung nagagastos ng bansa dyan eh, uh -oh. ba? Diba? Eh, sabi nga, matatalino for sure yung mga economic advisors, mga, um, you know, staff. Mm -hmm. So, for sure, you have the ability to formulate um, better solutions. Correct, correct, correct. Mm -hmm. Ako, parati kong na... Oh, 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 pa, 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 pasensya na po, pero parati kong naiisip talaga yung Maharlika of fund eh. Mm -hmm. Diba, parang, parang ano, parang... Uh, Uh, <laughs> parang white elephant siya. Eh. na GG. <laughs> parang white elephant, parang parang ang laki-laking pera pero itong mga taong 'to mm -hmm. na nakikita natin yung mga Tatunay nangangailangan ng pera. True. 'Di ba? Parang it's it's a wrong sense of priority talaga. Mm -hmm. That is the that is the symbol of the wrong priority of this government. Sorry Mr. Presidenta. Eh dapat man dami kang matutu matutunan magpa-explain ka kay ano kay Professor uh, Monsod. Mm. oh O yan, yeah. critical sa iyan pero napakaganda niyan kung makakausap mo siya at tatanungin mo kasi niya uh, Maring Winnie, Professor Maringwini, Winnie, ano, ano nga ba talaga ang kailangan ko? Ano ba talaga ang pagkakamali ko? Anong ba talaga ang dapat pang sa ating mm -hmm. ekonomiya? Ang sarap pakinggan, di ba, ni Maring, ni Maring Winnie. Oh. Pwede niya gawing consultant, ganun. Yes, <laughs> oo, oo. Pero de depende rin kasi kung gagawin mo consultant si Maringwini, Winnie, siyempre mag-iisip rin yun kasi do they believe in the same philosophy? Mm, sa bagay. Eh. Di ba, do they believe in the, philo the, same philosophy? So, Kaya dapat uh, ano eh, <laughs> open-minded <laughs> mm -hmm. Dapat open-minded Yes, because you, Tama ka doon, Jen Alam ano mo kung bakit ka tama doon, Jen? Because you know that some of your critics may not side with you mm -hmm. And so, anong alternative mo? Go to the people mismo Go to the grassroots mismo And ask their opinion Diba? And ask their opinion Baka That, yes. oh. Kasi doon nga malalaman yung totoong problema Oo, oo, di ba? Mm. So yan oo. Very good, Mr. Angustia mm -hmm. Parang Mr. malakas yung pahiramdam mo oh, na estudyante ko Si Gio, <laughs> <laughs> mukhang estudyante Sino mo ba yan? Si eh, oo, parang Oo, <laughs> oo. Oh, nga eh, yes, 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 puro band-aid eh, di ba? Mm, tama, maganda mm. yung observation na yun laking band aid hundred 500 billion na yun ha? sa Maharlika <laughs> Hindi na nga band aid yun. <laughs> <laughs> hindi band aid yun eh. So, so. Gasa, gasa, pagka na. gasa na sa sugat yun. Hindi. <laughs> <No>. para <laughs> na, parang naglagay ng gasa sa sugat na hindi mo muna tinitreat yung infection. Oo oh, nga. <laughs> eh, parang ano na yun, parang, parang mami na yun. <laughs> nakabalot. Dinamify na. Nakabalot sa pera. Well, <laughs> Ayan. Oh, ano pa ba ang mga issue nating dapat pag-usapan? Hmm. Madami tayong pinag-usapang issue ngayon. Yes. At talagang uh, napapanahon dahil maraming constitutional ano eh. Yes. Uh, effects. Yes, yes, and madami. And consequences. Ayan, meron pang isang BP Sara. Da, yan yung ano natin din. ah, <laughs> summary, <laughs> summary, sum summary ng pinag-usapan. ng <laughs> pinag-usapan oh, oh. natin. Tumitingin pa ako sa Twitter ngayon kung ano ang Ah, uh, alam mo maganda 'tong mga tweete yung Kasi, ano, survey, yung latest survey sa uh, oh, presidential okay, surveys uh, uh, ayan. Na, no. Mga kababayan, ano po ang inyong opinion? Opinions, opinions dyan. Sa result ng latest survey ng Pulse Asia ba to? Pulse Asia? Alam mo? Alam mo, yung mga survey na yan, napaka-aga pa. At ako, sinisisi ko talaga ang mga gumagawa ng survey niyan. Mm -hmm. Anong punto ninyo? ba? Diba, anong punto ninyo bakit gumagawa kayo ng survey niyan? Pinapaaga niya ang politiko. Tuloy ang ating mga politiko sapagkat political minded sila, nasa dugo nila yan. Iyon na lang ang iniisip nila. Wala na silang iniisip kung hindi mag, mag, mag magpa-pogi points. Yes. Kaya sabi diba? natin Again, nababasa lang po namin sa social media na may term sila din eh, conditioning. Ano? Conditioning mm -hmm. eh. Kaya kayo mga be responsible, kayo mga survey outfit or companies or organization, be responsible. Know when you should have it. Not this time. Mm -hmm. Not at this point in time. Mas madami pa po tayong problema. Ang gusto ko sanang isurvey nyo kung ilang mga tao ang gutom. Mm -hmm. <laughs> diba like improve ganda? ba yung employment rate oh, ng ating diba? mga kababayan? Yes, Lord. correct. Ano ang isip ng mga tao hindi sa susunod na presidente kung hindi sa sitwasyon nila sa inflation rate? Mm -hmm. sa, sa, sa taas ng bilihin. Iyan po ang survey nyo. Huwag politika. Masyadong ma maaga pa. Eh, kayo ang may kasalanan. Kaya ay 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 also will fault those uh, survey organization no for for this for, this, for the for the for the poor state of politics in the Philippines mm -hmm. for the immature state of politics for the for the patronizing patriarchal state of politics in the Philippines oh yan yeah, yun kaya, Kaya nawawala na naman tuloy sa focus eh. Correct ka mm -hmm. dyan. Goals. Correct ka dyan. Yung mga uh, important na kailangang pagtuuna ng atensyon. Yun ang maganda. Kung may, may sense of responsibility ang mga survey, yun ang tatanong nila. Ano ang gusto nyong pagukulan ng atensyon ng gobyerno? Ah, maganda yan. Di diba? Survey. Gusto nyo bang pagukulan ng atensyon ng gobyerno ang uh, usaping bigas, mm. 'di ba? Us usaping healthcare, usaping uh, edukasyon, edukasyon 'di ba? Hindi yung usaping uh, hindi politika. <laughs> hindi hindi lang 'yon. Hindi yung usaping uh, hindi na date, eh. may utang. May utang daw siyang date si president dun sa kanyang asawa. Ano ba 'yon? May utang na date. Not two, two dates daw, hindi niya na ano na na date. Oh, meron 'yan. Kasi ah, present. Oh, tira, oh. hanapin niyo, Ay, di hanapin ba, niyo. Hindi pa ba kasama lagi. Hindi pa ba date yung nasa uh, Europe sila? <laughs> oh, date date sa Mrs., <laughs> date sa First Lady, date First Lady tigilan natin. Oh, meron 'yan eh, nabasa ko lang kanina. Para namang di sila oh, magkasama. Time? Walang saan. time daw. Wala di. daw siya, ano, parang nagre-reklamo. Ah. <laughs> uh, na, na ano, an nga. Nagre-reklamo, Ay, <laughs> ay toy, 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 Manila Bulletin. Ito, Manila Bulletin. Ayan, ito. eto uh, Manila Bulletin. Mabuti, oh, precise tayo, ha? Yan oh. ba yung survey, Drew? Yes. Nagtat ah, byline, byline. Manila Bulletin, August, April 8, 2024. Nagtatampo na. Marcos vows to make up for missed date nights with First Lady. <laughs> Bagets. Uh-huh. <laughs> Anong La, klaseng head- he time. <laughs> Anong klaseng headline yan? Yan ba? Yan ba? Does that merit a headline? I don't think that merits a headline. Bala na sila sa private lives nila. And Mr. President, wala na yan. Papakyut-kyut pa yan. Itigilan nyo na yan. Usaping bayan na lang. <laughs> mm -hmm. Saka ano, it comes with the... Kung totoo man, di ba? Well, It comes with an uh, no, responsibility of being kung the ito, president. Kung totoo man yun, marami naman pong ways para makapag-date. For example, magsabay po kayong kumain ng dinner. Ayo. Ay, oh. <laughs> Sige, <laughs> turuan diba? mo nga. Turuan Ma mo nga, Andrew. Ah, magsabay Tura, <laughs> kayong matulog. Oh, oh Magkwentuhan. Mag bago matulog. Oh, oh ba- turuan mo, Andrew. Oh, diba? Mag- uh, ay, yon magkantuhan bago matulog, mm -hmm. breakfast, na sabay, lunch, mm -hmm. dinner. mm -hmm. Total pareho naman kayo nasa palasyo. Palasyo, palasyo. Hindi ng bayan. Buti kung ano, hindi natin nakikita si First Lady sa mga lahat ng uh -huh. mga oh, uh -huh. uh -huh. foreign travels mm uh -huh. niya. Ay, nandun naman siya sa lahat. Eh, oh, diba? Oo nga, oo um mm -hmm. nga, oo mm eh. O oh, kaya magagalit for first lady ha <laughs> first lady Lisa Araneta ha Lisa Araneta Marcos wag ka magagalit. Oh, uh, uh -huh. siguro kung ano naiintindihan naman niya na maraming ginagawa si presidente. Uh -huh. Ina mm -hmm. you know, kung dapat, ano dapat, oh, 'di ba? Dapat maintindihan oh, talaga oh. niya. Ino mm. you know, kung nakikinig tayo dun sa mga kung nakikinig ang staff ni First Lady Liza Araneta Marcos sa atin ngayon. Gusto ko ng ma-interview si First Lady Liza Araneta Marcos, no? Mm -hmm. I will not even talk about politics. I will talk about her life, uh, her life as a as a woman, mm -hmm. as a lawyer, as a mother uh, as a mother and uh, also a little bit about the as a, as a as a as a wife of the president of the Philippines not on the politics sense no but on the responsibility sense mm -hmm. no ano ano ang kanyang responsibility ngayon at uh, at uh, nararamdaman niya naka, nakatingin na rin ng mga tao sa kanya Tama. Yan ang gusto ko Lisa Tawag ko diyan on Lisa Kaibigan ko yun. Oh, eh. yes. Hindi hindi mo sabihin niya nakalim <laughs> sana hindi niya ako nakalimutan. <laughs> ah. <laughs> 'di ba? Ano, diba? Malaki ang responsibility ng mga first lady din. Hindi lang sila pang-display, diba? yes. Sabi nga yes. nila, behind every man's success is, is a, a woman. woman. Kumbaga, mm -hmm. correct, diba? correct, so correct. malaki rin ang responsibility na nakaatang and, sa And Lisa Araneta, lady. ito ha, sabi, for for whatever other people think about her, She's a very intelligent woman. Mm -hmm. I can say that. I can mm -hmm. say that. No? Mm -hmm. Kasi I've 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 seen her study, I've seen her talk, I've seen her uh, as Ateneo Law School mm -hmm. noon. So, we're not really that friend, no. Mm -hmm. Friend pero we know each other dun sa way back And uh, That is how I I I ko siya. Kaya it's so nice to interview the first lady vice uh, no the first lady Lisa Araneta Marcos. Just like I interviewed ano BP Ramo. BP Robredo. Robredo. Ano, may ano yung unang tanong natin kay Robredo noon? Di ba yung unang tanong namin kay Robredo noon? Hmm. Sabi namin kay kay Lenny Robredo nung una naming in interview siya, Mr. Mr. Uh, uh BP Lenny. BP Lenny. Meron kaming dynamite question sa iyo. Hmm. Ito dapat paghandaan mo na kasi may dynamite question kami sa iyo. Sabi ni BP Lenny, ano 'yon? Ano 'yon? Sige, tanong mo, ano 'yon? ang dynamite question, paano po kayo napasagot ni Secretary <laughs> Robredo? Tawa, tumawa na siya. Okay, tumawa. Alam na niya ang tema ng, yes, ng um, -relax interview. relax na, na di ba? Oh, oh. Miss, Mrs. President, meron mga painting na, ano ba yung nakatalikod siya? Mm. Na litrato, nakatalikod siya na harap niya yung daan? Alam mo kung saan yon? Sa may Ayala yon. Kinuwento niya sa amin yon. Oh, sa Ayala. Oh, naghihintay siya ng boss. Mm. Di ba? Di Kinwento sa amin. Sa amin unang kinwento niya yon. Na-pick up na ng iba yon. Iyang mm -hmm. e picture na yan, sinabi niya, yung source ng painting na yan, na nakatayo ako, nakatalikod ako, sabi niya, ano ba ginagawa niyo dyan? Dyan, Mel, sabi niya, naghihintay ako ng bus papuntang Bicol. Ay ganun ba? At ano po yan? Public official na po siya. Mm -hmm. yan? Yes, Vice President na siya noon. Oh my god, Vice yes. President na siya yes. noon. Vice President na siya. I didn't know that. Vice President Lenny came here. Uh-huh. Mm -hmm. In this very place. We have to rearrange mm -hmm. the ano, you know, the uh, how humble. Yes. How humble. She was the Vice President at nung inimbitahan niya ko siya at sinabi, niya, sige ako pupunta sa munting studio mo. Mm -hmm. O siya pumunta. O di ba? So, yan. Approve. Uh, oh. yun din niya nasa kalagitnaan siya nung issue niya ng sedition, ha? Correct, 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 correct. Oh, correct. Oh. correct. correct, correct, Alam mo, I was, oh, yun. <laughs> oh, yun, yun. Samantalang yung iba... Pagkala <laughs> yun ng iba dyan. Official. Okay. Uh. Kala nila importante si. Oh, kita mo si si ano, Secretary Dalima. Kita mo naman. Makikita mo ang humble ng mga yes. tao. Mm -hmm. Di ba? Makikita mo mga pagkahambol naman Kaya kaya gusto ko sana Ma-interview kayo uh, Madam First Lady Lisa I'll not even talk about politics I'll talk about life Life Your newfound life Your calling Your diba? Your your ambition in life. What else do you want to do for the country? Mm -mm. Diba? I magagandang Baka may mga insight yes. siya, diba? Mm -hmm. Oo. Oh, oh. And na dapat marinig ng taong bayan. Mm -hmm. At dapat marinig oh, ng taong bayan. Oh. Para A marinig yung side niya rin. Mm -hmm. Ako po mag interview diba. sa inyo na, na, mag na, magugustang kayo ng bayan. O oh, yan, yan. <laughs> I assure you, ha? Diba? Oh, oh. kita pang, Tama yun. Tama yon oh. yun. Oh. Kasi ako, basta uh, sinabi sa... Ano, pero yung kaya nun, sino pa ba mga in-interview natin? Ang dami na ang mga interview yeah, dito. Si Senator Gordon, di ba, ah na-interview oh, na na ko na si Gordon. Si, si, si Gordon, si Manny Pacquiao, mm, si Tito Soto, yes. si Xereno, na si Trellianes, si sino pa mga senador? as uh, mm. Wala na ako. Si Rafi Tulpo. si Rafi Tulpo. Si Rafi Tulpo. Unang, nung nag-Dean Melcio Oh, mm -hmm. Dean, number one. Oh, si, si, Rafi, tar... tar... si Rafi Tulpo, number one. Alam niyo po si Rafi, Rafi Tulpo. Ano kami eh, kikwento ko lang si Rafi mm. Tulpo. Alam niyo po yan, nung, nung nasa, kami po nag-umpisa ng Radio 5. pioneer Pioneers. Kami pioneers <laughs> ng Radio 5. Kami ang mga first broadcaster ng Radio 5, 92.3 News FM. Oh pagkatap yung unang show ko si ano sa, bago ako si si ano nakalimutan ko na si basta may may, may show bago ako si Richard Gordon mm -hmm. pagkatapos ni Richard Gordon 12 to 2 relasyon ako pagkatapos ng relasyon wanted sa radyo ah po yon. pagkatapos ng wanted sa radyo kay Nay Christie mm -hmm. kami yung triumvirate mm -hmm kami yung pray pro the holy trinity all oh, the holy trinity <laughs> oh, oh oh and each of us each of us with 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 a uh, modesty aside uh -huh. each of us were award winning broadcasters uh -huh. i won the best best public service host uh -huh. kbp best public service host for radio in 2015 uh -huh. diba uh, si si rafif tandad ng award siya and lalong lalo na si ni christy uh -huh. so kami tatlo doon no uh -huh. silang dalawa ngayon handa pa sa radio 5 ako wala na. <laughs> Pero mukhang, ma, mukhang masusundan yung awards mo, Di. Mukhang masusundan pa yung awards mo. May pinaplano si Light at si Andrew. Ay, naku, so, sige. sinisikreto usapan pa namin. usapan natin. <laughs> <laughs> well, anyway. Yung sa survey din, ayan. Yan ba yung yes, si sa... si survey. Si Rafi. Yan ba yung yes. sa Pulse Asia? Yan yes, starting? si Rafi. Tapos si Sarah. Pulse Asia. This Sarah is the Duterte. 2028 presidential preference. Oo. Oh, sige. Huwag na muna natin pong pag-usapan yan. Oh. Mga, sino bang gumawa nito? Pulse Asia. Pulse Asia. Forget it. Forget it. What is the point? What is the point of this survey? Sabihin niyo nga sa akin, sabihin niyo nga sa akin ang malalim na reason bakit niyo nilalabas ito. What's the point? Anong anong silbi nito sa ikauunlad ng ating bayan? Iyan na lang ang tanong. What can this do to make our country move forward? Diba? Mag-focus muna tayo sa present Ayan. Oo, sa present. Ayan, no? Masyado pa. Four years pa, di ba? Four, <laughs> four years pa. four years pa. Eh kung... But many things can change in four many, years. Many, many things can change. <laughs> o, di ba dati? Ito, sabihin na natin. Dati by this time, si, si, ano, si Senator uh, BP Binay na medyo mm -hmm. natin. Yes. We thought that he was unbeatable. He was always number one. He was unbeatable. In the surveys. Pero wala di ba? Yes. Hindi rin siya naging successful mm -mm. sa kanyang journey to the presidency, mm -mm. di ba? So, you, you'll never know. Pero ako, in uh, well, I just want to express my opinion. Nung panahon na yun, siya yung gusto kong maging president. Oh, okay, see, oh. <laughs> si former Vice yan, President ah? Binay. Si Duterte. Ah, uh, si uh, Duterte. Vice, for Vice President po siya nun, di ba? Ano? No for president. Ah, no for siya. For president, siya. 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 Oh, yun, yes. sila, sila Duterte. Sila Duterte na. na. Si Rojas, Duterte, ah... Hmm. Uh, Miriam Diaz. Yes. Ay, oo. Yes. Natatandaan yes. ko pa yung very iconic na delay. Kayo yes. din yung host noon, di ba? Oh my god. Kayo I'm yung host noon. Oh. Bakit oh, uh, delay? Oo, yes, kasi yes. yun yung ayaw niyang magdala ah. ng ano, paper uh, pinagbawalan yes, siya ni Luchi Cruz Valdez. Oh, si Luchi Cruz magaling si Luchi. Oh, oh. Si Luchi Cruz siya yung nahandoon. Oh, yeah, now I remember. Nahandoon si Luchi Cruz, siya yung oh. si siya yung the where the rubber meets the road dance candidate. <laughs> Tapos kami yung nasa studio mm -hmm. na nag-annotate nung ano nung uh, debate nila, puro adlib namin. Puro adlib. Puro adlib. Adlib na <laughs> para pa, kasi nag delay na eh. Mm -hmm. oh, pero Luchi handled it well. Mm-hmm. Luchi Luchi Cruz Valdez handled it well. Mm-hmm. Natatandaan uh, mo pa ba din kung paano niyo pinagbigyan <laughs> Ha? Kung paano yung ginawa niyo doon para mapapunta siya <laughs> sa stage? nakalimutan ko. Ay, teka mo, si Luz, si oh nga nakalimutan. Ang kwento niya yata, doon uh, pinayagan siya na magdala. Mm. Pero pagdating niya doon sa stage, pinagbawala pinagbawalan ko. siya. Pinagbawalan siya. Oo. Pero nung time na yon vice president pa lang yung tinatakbo ni uh, No, president si, na. No, <laughs> si um, former vice VP. president Lenny yes. Robredo. Oh, so so hindi sila magkalaban. Oo, oh, oh, hindi sila oh. magkalaban noon. Mm. Ang magkalaban noon, si President Marcos ngayon at saka si former VP. Si VP. Ah, okay. oh, nanalo doon si VP. Nanalo mm -hmm. doon si VP. Nanalo doon si VP. Si so, so, yun. So, May tapos flip tayo niyan din. Maybe he was really not meant to, yes. to... Alam mo ba yeah. nung... nung alam mo ba nung nung, nung sa Channel 5 Ayan. nung Ayan, <laughs> <nung, laughs> <laughs> yeah, you know, no? Oh, flashback. flashback <laughs> o oh, kita nyo ko <laughs> uh, I was a... Uh, uh, flashback yan uh, hmm. Oh, yan. Flash. Ah, ako si po yung nakaupo Cheryl, dun sa ano. ano kasama si ko. ko si Sheryl Cosim, mm -hmm. si Robbie Alampay, at saka po ako. Ayan. Ayan ako. Ayan. <laughs> so, ayan, yeah. yan sila. Oo, oh, oh, ayan. Ayan. Oo, hindi ko nakita si ano. Si Namimiss ko yan. Defensor. nami Defensor. Namimiss ko yan kung, kung na, nakikinig ang Channel 5 sa akin mm. -hmm. Tsaka, uh, 1PH. Namimiss ko yung mga ganyan. Mm -hmm. nami mm Namimiss ko yung ganyan. Because noong uh, yung, yung ke impeachment ni Corona, mm. ako ang mm -hmm. Kami ni Twink Makaraig. Mm -hmm. The late Twink Makaraig. One of the best One of the best co-anchors na I, I've experienced si Twink Makaraig. Ayan. Mm -hmm. mm, Ayan. Na anchor ko na rin yan si, ano, si uh, all of them. All of them actually. Mm -hmm. so, And that, maganda talaga yung mga debates na yan. Yung idea na yan. Kasi yes. nakikilala ng taong bayan yung mga potential na um magiging leader ng masa yes, so. diba Kaya, pero wag na muna na ito pero ito wag muna, muna po wag <laughs> muna po wag muna it's it's too early hayaan muna po nating mag-focus yung mga public officials natin sa kanilang trabaho it doesn't serve anything which is pagaanin ang buhay ng ating mga Anything mabayan. good tama tama mm. tama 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 Ayan, merong isang comment ulit si ano si Gio regarding do naman sa A uh, surveys, those are paid surveys meant to precondition the minds and influence the masses. Mm -hmm. Correct, Majority yeah. are no longer voting for individuals that are fit for public service, but are relying on survey results. Mm -hmm. Yeah, mm -hmm. nay yung conditioning, conditioning na sinasabi. Yes, yes. Alam so, mm mo, -hmm. alam mo, and the irony of this all is, is it really for the masses? Mm -hmm. Because it at the, in the end when they are elected, we have the same problems of poverty. Yes. Diba poverty and uh, unemployment pare-pareho pa -pare rin -pare. hindi rin po na mm -hmm. na, na nalulutas. Mm -hmm. Ayan, yan mga kapatid. So ano pa may pag-uusapan pa tayo? May mga comments pa ba diyan? Ah, oh. oh. uh, banggitin lang natin din 'yung mga comments, no. Maraming uh, bumabate mga estudyante. Okay, okay. ano Ayun mga sino-sino mga bumabate? <laughs> Oo. Oh, uh, isa isa hin natin. Oo, oh, oh. sige nga. Wait, nawala na. Ang <laughs> dami ng nagko-comment ngayon. Pero madami po at madami uh -oh. daw madami kayo new subscribers pala yes. oh. sa iyo. Ano? Road on? to 46,000 uh -oh. subscribers. Wow, congratulations. Yes. Yes. Oh, wow, Parang wow, gusto wow. Ulit mag-live ni Dean. Alam <laughs> mo tumigil, tumigil na ako kasi tumigil kami at around 45. Uh -oh. May mga may ng 46 na. uh Oh, yes. ako, malapit na. Ipa, um. Magpapa-burger na si Dean sa at atlo. Ah, yung promise, yung promise namin noon nila live tsaka nila ano? Yung live. There will be a time na yung ating mga subscribers, we will have a gathering and a meeting. Mhm. Mm All 45,000 at Luneta. Mm -hmm. 'Di ba? Magti-T-shirt tayo, basta tayo si natin yung T-shirt niyo. ano, concert? Yeah. Yes, parang <laughs> concert, parang concert. Pwede. Live oh, podcast. Parang picnic ah, tayo podcast. lahat, parang picnic yes. tayo lahat. Mm. Ayan. oh, ano road to 46,000 ah. Yes. O nasa na yung mga ano, mga avid ano, <laughs> listeners, <laughs> commenters and Teka muna, Jen, yung, libro. Oh, yes. Yeah. So, Oo nga pala. Sige, pakita mo yung Dahil libro mo. lagi nating pinag-iusapan ang saligang sa batas, mm -mm. di ba? Ayan. So, i-plug ko lamang ang aking, <laughs> ayan, ang aking constitutional law 2 book. Kung gusto mo kung gusto nyo pong malaman ang inyong mga karapatan under the Bill of Rights, ayan po, itong librong ito ay makakatulong sa inyo para maging mas informed kayo at hindi maabuso ang inyong mga karapatan under the 1987 Constitution. So, you can buy this at central bookstores, physical stores, and online. Only, I think, only 30 copies are left. So, ayan. Thank you so much. <laughs> Very good. Wow. Kaya alam nyo, mga iniimbita namin dito, mga expert. Pero hindi naman Di ako kasing expert nyo din. <laughs> hindi, hindi. Okay lang ako. Ano pare? Um, para maging kasing galing ninyo. Hindi naman. Hindi naman. naman. Masarap kasi magbasa po ng librong mga ganyan. sa Sapagkat na, na, nababasa natin ang ating karapatan, Naintindihan natin kung paano umaabuso ang gobyerno mm. at papaano rin natin nakikita kung paano kung gaano ka corrupt ang mga tao. Kasi po hindi sila umaakma sa mga sa mga adhikain na, na inilalatag ng ating konstitusyon. Mm. Alam ba sa konstitusyon natin, 'di ba, Jen? Mm public officials must live a modest life. It's not even something legal. Mm -hmm. It's a, it's a normal layman statement na dap, yes. na ginawa para maintindihan ng lahat. Modest lives, 'di diba? Pero yung iba nakikita ko din na Naka gagara ng mga sasakyan eh. Okay. <laughs> na nagboast lane pa. Na armored car. Mm -hmm. Tapos yung MMDA, pa <laughs> yung MMDA pa yung <laughs> <laughs> ano to the credit of ano naman oh, oh. former um In to former him. governor no. Chavit Singh nang sinabi naman niya dapat ay <laughs> pinush niya pa na manghuli pa yes. yung mga nag-violate. So, pinigyan niya ng pabuya ng 100,000. Nagbigay 100 pa siya ng pabuya. Na. Not only that, mm, nag, in fairness to him, nag-apologize siya. Oo. At saka, media niya pa. Oo. Oh, oh. Mm. oh. niya kaagad nung, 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 nung di ba, na-news siya kaagad. Oh. Talagang nagbigay kaagad siya ng public statement na uh -huh. mali yung ginawa ng driver niya dapat ipagpatuloy yung mga panghuhuli regardless kung ano yung posisyon mo. Oh, that's good. That's good. Ipalagay ko, nabasa niya yung istorya ni Manuel L. Quezon. Mm -hmm. Si Manuel L. Quezon, yung driver niya, presidente na siya, nag-overspeeding. Mm -hmm. So, hinuli, hinuli na isang normal na police. Yes. Tapos nakita niya si President Quezon. Tapos sabi ni President Quezon, sige, tikitan mo. <laughs> oh, diba? So, ganun ah, parang talaga. Parang kay ano rin, di ba Dean? I'm just not sure. Kay former Quezon City Mayor Herbert. Oh, Igonis. anong nangyari naman Parang nahuli din yung sasakyan niya eh. Tapos oh. actually binigyan din ng award or recognition mm -mm. yung nang huli. Kaya nga eh. sa sasakyan niya. Pero yung iba, hindi mo ba ako nakikilala? Mm, diba? Grabe. Oy, hindi mo ba ako nakikilala? Or yung iba nagne-name drop. o, oh, hindi mo ba kilala yung si ganito at si ganyan? Mm -mm. Baka pare-report kita. Diba? <laughs> Anong pangalan mo? Akin yung badge number. Akin na yung badge mo? number mo. Akin na yung ano mo. <laughs> <laughs> Takotan eh, diba? no? Oh. Takotan. Bakit mo ba ako hinahinga ng ID? Papasok lang ako sa subdivision na to. Oh, na, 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 Pero that's But, good. Ayun, uh, at diba? least. Mm, at least nag-sorry na siya every greeting nyo kay Ted at Every, every guesting. Every guesting nyo kay Ted at DJ Chacha Tuto kami. Ay, maraming salamat, yeah. Cesar Iriarte. Makinig po kayo, Cesar. Huwag sana mm -hmm. kayo magsawa. Sapagkat po ako po inakela, Ted Filon, wow. MWE, pumapasok ako kay Ted Filon ng 9.30, Monday, Wednesday, at Thursday kanilang umaga po mm -hmm. kasama ko po si Ted Filon pinag-usapan rin po natin ang uh, medyo na huling desisyon na lumabas patungkol kay Trillianes at uh, kami ni Ted, eh, masarap kami mag-usap mm -hmm. eh, sinabi ni Ted Dinbel, meron akong alam dinesisyonan rin <laughs> Ganon katagal? 19 years <laughs> Oh my God <laughs> Tapos sabi ni Ted, ah, uh, nako baka tayo. Mm -hmm. Sabi ko hindi ibang ibang ano, iba ang mga justices of the Supreme Court. Uh, mga abogado yan they they can take it on the chin, mm -hmm. 'di ba? Yung eh, gusto kong ano, yung, yung parating gusto ko yung ta eh. take it on the chin, yes. man. Mm -mm. Oh. Not so, onion skin, not Correct, na correct, correct, correct. Oh kay Ted Filon po ako, na kay DJ Chacha po ako, Kausap ko rin si DJ Chacha si Mag rin magtanong yon. Mm -hmm. Pero basta't kumambyo na si Ted, naku alam mo may malalim na ano yon. <laughs> na na pa, pa ikot niyo pa may message na yon. So si Manong Ted, na interview rin namin si Manong Ted. Mm -hmm. Pinaunlakan kan kami ni Manong mm -hmm. Ted nung ako naman ang sabi ko sa kanya, interviewin kita, Manong. Mm -hmm. So, Kaya kung gusto niyo pong matuto lalo na sa batas. Uh -oh. Ayun. Yung aking supportahan segment, pagtahain niyo po si Dean Mel. Yung, yung aking segment oh, yes. kay ke, ke ano ke Ted Filon at DJ Chacha. Ang ang title po, Legal Basis. Ayun. Mm -hmm. Para, e para uh -oh. To to answer lang yung question nga ni Alert Joselino Mabansag yung saang station. Oh. Yeah. Si Dean Mel po ay napapanood na sa uh, DJ kay DJ Chacha at chacha Ted Filon every MWF. MWF. Anong anong F. oras mo doon din? Kasi ah, ang kay DJ Chacha nag-start siya ng ah, 6am yeah. yeah. to 10. 6 to 10 yan. Oh, oh. Ano po 9.30 ng uh, MWF. Lumalabas na po ako. 9.30 legal basis. Sa uh, 92.3 yeah. News FM. Sa 1PH. Sa TV5. At saka po sa... I think yung bagong network din ng TV5. Yung RPTV. Yes. Yeah, sa so channel, mm. channel 17 ata yun. So nando pero oh, marami po kayong oh, matututunan oh. kay Dean. Hmm. Napapasimple niya po ang mga batas. Ayan, at marami kayong makakatulong talaga sa ating mga kababayan, di ba? Dean. Pero sana bigyan niya na ulit ako ng show. <laughs> Feeling ko malapit uh, uh. na, Dean. Ay, Feeling nako, Ma'am <laughs> Okay. si si, Ay, si ano, bago na po ang, bago, ang ano, CEO, si, si Madam Jane Basas na. O oh, si Madam Jane Basas, kilala ko rin niya. Si Ma'am Jane, oh, oh. di ba? <laughs> si, kilala ko rin si Jane Basas, mm -hmm. si Siena Olazo. Tama, bigyan niyo siya ng ano, kasi napapanahon po, kailangan talaga ng taong bayan na maintindihan ang batas. At si hmm. Dean Mel po ang sagot dyan. Diba, <laughs> Ay, hindi Dean? Naman. Hindi naman, hindi naman. <laughs> <laughs> nung araw, nung araw nung nasa relasyon ako, mm, ba? Diba? Ang kami ni Luchi yung... Cruz Valdez, mm. meron kaming segment doon na tungkol sa current affairs. Misa mm na -hmm. Minsan napapasobra rin ako. Mm. Minsan hindi si Luchi Cruz Valdez, si, ano, si Gladys Lucas. So basta napapasobra na ako sa current events. May nakukuha, ang tawag namin sa radyo noon, text memo. Mm. Si Luchi, sasabihin sa akin, <laughs> Mel, sumosobra ka na. Okay. <laughs> Pero ngayon, nasa YouTube tayo eh. Oh, okay. Kaya, mm -hmm. everything goes eh. Diba? Yeah. Mm -hmm. And ano, hindi, ang kagandahan lang din kasi sa YouTube, buong mundo eh. Correct, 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 buong correct, mundo. correct, correct. Dito rin kami nag-ano, The Dean Mel Show, dito rin namin ano ni Lai at saka ni Andrew Made in Mel show kasi ako noon sa 1PH mm. uh, ang ang triumberate naman noon una si Corina Sanchez Rated Corina Rated Corina nung lumipat si Corina sa si Channel 5 tapos Dean Mel tapos yung kay Luchi Cruz Valdez. Mm -hmm. Ako yung nasa Panggitna gitna nila. Na, prime time. Oo, yes. Prime time yon every Sunday. Ako, malapit pero na. Cable mukhang... pa. Pero ngayon... <laughs> Naaamoy ko na. Pero ngayon, din mail on air. Yan. <laughs> din mail on air. <laughs> okay. Oh, may comments pa ba? Meron pa ba? Ayan, nasagot okay. natin si Alert Joselino oh. Mabansag. Oh. Kasi makinig po kayo po kay Ted. Kasi si Ted talagang he prepares. Mm-hmm. Talagang naghahanda yan si Ted na makanyang sasabihin. Yan. Anything? anybody? Okay na, di? Okay na? Mm. Okay, magandang uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsama uh, nyo sa amin ngayong araw na to at sana po wag po kayo magsawa at uh, palaguin po natin ang komunidad natin at sabihin nyo po sa inyong mga kasama, mga kapatid, mga pinsan na merong show na ulit si uh, sa si Dean Mel, sa Dean Mel on Air, at saka po nagiging suki nga po natin dito si Jen. O oh, Jen, last words mo. Mm, lagi naman, Dean. <laughs> Thank you for always inviting me in your um, wonderful show. And uh, lagi ko pong sinasabi, lahat ng mamamayan ay may karapatan. So, mm. -hmm. Ayan, <laughs> mga kapatid, dyan na po nagtatapos ang ating edisyon para sa araw na to. Si Lai po at saka si Andrew, ang aking mga cohorts in the... In this field. cohorts. On behalf of Andrew and Lai, ang sinasabi po namin parate, ang kritiko ay nagmamahal rin sa ating inang bayang Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat. Bye-bye. <laughs>